Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isod to the UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Mayo 17 tuig 2025. Sa gihapon, hindi mo laga ni mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita lokal. Mga Green Guard nga na-assign sa Esplanade, may patigayunon siniyang revamp o reshuffling. Ini may kantanan sa mga aksidente sang kinawatay sang wiring sang kuryente. Sa police report, suspect sa pagbuno sa mag-asawa sa distrito sang Molo, masurrender na kuntani kahapon nga adlaw apang ginfailan sang kaso. Huwag na lang nadayon ang iya sining pag-surrender. Sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, 12 ka mga naggadaog sining mga senador natala na iga-proklamar subong sining hapon. Ang mga winning party list candidates man sa aton sinima kabombo sa Lunes naman iya pag-proklamar. Samtang ang representative sang ML, no, ining si Senator or former Senator Leila de Lima, representative from mamamayang liberal, dayon sini ang nasambit karon iyang proklamasyon. No, bisan pa nga mayara sang pagbaliskad sa Court of Appeals sa desisyon sa sining pag-acquit sa iya nga mga kaso na tuhoy sa illegal nga droga. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita kag impormasyon ri sa aton sining pagpangalagada. National Basketball Association na update kita sa aton sining mga kabombo. Nagdaog diri ang New York Knicks batok karon sa defending champion nga Boston Celtics. Agud nga magsaka karon sa bahin iya sang Eastern Conference Division Finals. Sa Western Division Finals dito banwa ti ginahulat-hulat dito kung sinong mangin nakasumpong karon sa Minnesota Timberwolves sa pagpanguna ni Anthony Anthony, no? Sa aton sini Anthony Edwards. Sa aton sini mga kabombo kay man sige pa yang hampang ginforce ginpuwersa sa Denver Nuggets. Sa aton sini mga kauturan ang Game 7 sa sining semifinal round sa ila sining nga kasumpong nga Oklahoma City Thunder. Ayahay naman karon niya ang pwesto sa Indiana Pacers, matapos nga nagahulat ini sila sa kung sino ang ila siniya karon nga or may kasumpong na runner, no? Sa aton sinima kabombo sa Eastern Conference Finals, magatubangay naman diri ang Indiana Pacers ni Tyrese Haliburton kontra naman iya sa ginapangunahan sa mga players from Villanova sang kolehiyo ini sila. No, dahil Josh Hart kag Jalen Bronson. Grabe ang pangharog kagina ni Karl Anthony Towns na muersagid sikat. No, sa aton sining mga kabombo samtang do kasubong nga hindi man niya kabalo sa ila sining imo na ang Boston Celtics bangod man nga injured diri ang ila sining star player nga si Jason Tatum. Bangod man banwa sa injury or Achilles tendon injury nga kasubong bala sa injury ni the late Kobe Bryant. Samtang kung napaslawan sa politika, balik na sa boxing ring mano pakitabi si former Senator Manny Pacquiao ang natalana karon nga magapanumbalik sa ibabaw sang ring para iya sa isa ka title bout kontra sa bataon nga si Mario Barrios
No? Sa aton sini nga mga kabombo si Mario Barrios, 29 anyos lang ini. Sa aton sini nga mga kauturan, damo gani ang nagapahayag nga ano-ano ni na paminsar ni Manny Pacquiao mando suicide daw. 46 anyos kontra 29 anyos. Sa aton sini nga mga kabombo para iya sa sining WBC or World Boxing Council welterweight champion. Sa aton sini karon nga mga kabombo ang pizza ginapayag diri sandig iya sa source, no? Mga biyan, July 19 dito iya sa may Las Vegas, Nevada. Tiyan mo tong kita nyo to pag birthday ni Mami Junicia, lang nagkupo-kupo. Tapos Mami Junicia sa kay former Senator Manny Pacquiao. Tapos si Manny Pacquiao yara sa sulod sang boxing gym. Sige na yung preparasyon, sige ang iya sining paidalom sa training. Muni man dalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udo. Oras sini naton banwa 53 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga las 11. Iga-proklamar subong adlaw Mayo 17 sang Commission on Elections ang 12 ka mga kandidato sa pagkasenador nga nagdaog sa sining nagtakop na nga Mayo 12 tuig 2025 nga midterm elections. Ginpaig diri ni COMELEC spokesman or COMELEC Chairman George Erwin Garcia nga ang proklamasyon sang 12 ka mga senador ang paghiwaton las 3 subong hapon dito iya sa may Manila Hotel Tent City kung saan ginpatigayon man ang canvassing. Ginpadalhan na sa mga imbitasyon ang sambitan sa mga senatoriables agod iya nga magtambong sa proklamasyon. Ang tali naman sa National Board of Canvassers o kung NBOC sa mga re-electionist nga sa re-electionist nga si Senator Christopher Bongo nga nagapanguna nga may boto sining 27,121,073 amo ang may pinakamataas sa kasaysayan sang senatorial race. Siyempre, nagapangduha, Senator-elect Bam Aquino, Senator-elect or re-electionist Bato de la Rosa, Erwin Tulfo, Francis Pangilinan, Rodante Marcoleta, Panfilo Lacson, Vicente Tito Soto III, Pia Cayetano, Camille Villar, Lito Lapid, kag Amy Marcos. Sang kinalikdan sining Huwebes nga adlaw, natapos ang COMELEC ang official tally sang 175 certificate of canvass para sa midterm elections. Naglabot man sa 3 kadlaw sini ang canvassing. Amo na karon ini banwa ang pinakadasig nga ginpatigayon sang COMELEC sa kasaysayan sang eleksyon sa pungsod sa Pilipinas. Pero sa gihapon ila sing ginklaro sa poll body diri nga ang mga boto kag ranking ang hindi pa pinal kag igapa idalom pa sa auditing. Samtang gintala na naman sang COMELEC ang proklamasyon sa mga nagdalaog sini nga mga party list group sa Lunes nga adlaw, Mayo 19. Baga pa mangkot ikaw ti nagligad to do mayara man to sang sang may gin reverse man tong Court of Appeals nga desisyon sang mga kaso ni kay representative-elect kag first nominee sang mamamayang liberal nga si former Senator Leila de Lima. Tidayon niya gyapon ang proklamasyon ni Representative-elect de Lima sa aton sini nga mga kabombo ini sa piyak pa man sa baliskad sa Court of Appeal sa desisyon sa manubo sini iyang hukuman nga i-acquit or ginadula ang sala sa former senator nga sa mga ginapangtubang sini nga mga drug case. Sunod diri sa kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, wala sila sa may nakita sini nga rason agod nga i-suspend ang proklamasyon ni De Lima. Dugang pa ni Garcia nga hindi man convicted with finality si De Lima kag ang makapugong lang kuno sa paghawak sang or pag-uyat sang posisyon sa gobyerno. No? Why pa man sa aton sini nga mga kultural, why pa man sang desisyon diri kag why man sang nagapugong sina diri banwa karon iyang layi kung ang akwita labi or ang pag-reverse ang akwita lang aton sini nga pagabasihan rason nga ang balsang COMELEC dayon ang proklamasyon sa
Samtang nagalibog man karon ang ulo diri banwa ni Herminio. Kilala niyo si Herminio? Si Attorney Harry Roque sa aton sinamakoturan kay man mapagwa na diri sang warrant of arrest or nakapagwa na gani isang warrant of arrest ang korte now kag sa karon bangod nga may warrant of arrest na luyag sang pungsod nga magpangayo sang bulig sa Interpol o kun International Police Organization para nga mapabalik diri si Attorney Herminio Roque nga yara karon mapabalik diri sa pungsod Pilipinas nga yara karon dito sa the Netherlands. Si Roque ang may kaso nga qualified human trafficking, lakip na diri si Cassandra Ong kag 48 ka iban pa matapos madiskubrihan ining scam hub sa Porac, Pampanga. Ginpaig diri ni Attorney Claire Castro ang kagsumungman na mensionar ni Undersecretary Nikki T ng Department of Justice ang nagapakigangot na sa karon sa Interpol agod nga amo ining manginliabe para nga mapabalik diri sa pungsod Pilipinas si Attorney Herminio Roque. Dugang sini nga mga balita kag impormasyon later on balikan ta sa maray nga pagpalayag sa Bomboaray sa Uto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni magabatyag siya sang kaakig pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ho ngayon ang Sabado, Mayo 17, taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. pinangunahan ang graduation ceremony ng PMA Siklablaya Class of 2025. Si VP Sara Duterte nagbigay din ng mensahe sa mga kadete. Mga abogado naman ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte pinag-aaralan kung pupwede siyang manumpa mula sa The Hague, Netherlands. Ang barko ng Republika ng Pilipinas o BRP Emilio Jacinto ipinadala ng Northern Luzon Command sa Philippine Rise. Ang watawat ng Pilipinas itinayo sa Eastern Seaboard. Samantala, ang Department of Justice naman pinabulaanan ang umunoy persekusyon kay Attorney Harry Roque matapos ilabas ang arrest warrant laban sa kanya. Abangan din sa ating provincial report mamaya ang Region 8 isinailalim sa Blue Alert dahil yan sa load limit ng San Juanico Bridge. Sa balita naman, sa ibayong dagat, ito hong outbreak ng yellow fever sa 5 bansa sa American region na itala. At sa ating sports balita, abangan humamayang New York Knicks haharapin ang Indiana Pacers sa Eastern Conference Finals matapos ipalasap sa defending champion na Boston Celtics ang 30-point loss sa game number 6. Live nationwide via satellite, debako tayo sa detalye ng ating mga balita.
Nagsilbing pangunahing panauhing pandangal si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa graduation ceremony ng Philippine Military Academy Class of 2025 na isinagawa ngayong araw sa may Fort del Pilar sa Baguio City. Kasama ni Pangulong Marcos si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. kung saan isa-isang tumanggap ng kanilang diploma mga kadete at mismong sina Pangulong Marcos at Secretary Teodoro ang naggawad sa mga ito sa bawat kadete. Binati naman ni Pangulong Marcos sa mga bagong sundalo sa kanilang matagumpay na pag-aaral sa akademya sa kabila ng iba't ibang mga hamon. Kasama na rito ang pagkakalayo sa kanilang mga pamilya. Balikan po natin ang naging talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Enormous congratulations to the Siklab Laya class of 2025. You cadets are now full-fledged officers. And as your Commander-in-Chief, I am impressed by your perseverance, strength of will, and dedication to reach this point. We all know your path was not easy. 4 years of discipline, training, hard work, and I'm sure some nights of self-doubt wondering if this was the right choice. But you did not give up, and now you are here, ready to serve the country as new officers of the Armed Forces of the Philippines. Kayo ng Siklab Laya, sundalong isinilang, nakasangga at lakas ng ating bayan para sa kalayaan. Bahagi po yan ang naging talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasabay po yan ng graduation ceremony ng Siklab Laya Class of 2025. Ang Philippine Military Academy Siklab Laya Class of 2025 ay binubuo ng 266 o 266 na mga kadete. Kinabibilangan nito ng 212 na lalaki at 58 mga babae, batay sa opisyal na record ng Philippine Military Academy Public Affairs Office. Sa mahigit 260 na kadete, 137 sa kanila ay magsisilbi sa Philippine Army, habang 71 o 71 ang papasok naman sa hukbong katihan o sa may Philippine Navy. Ang nalabing 54 o 54 ay pawang papasok sa Philippine Air Force. Muli ring binalikan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang mensahe ang naging training nitong mga kadete, mga bagong sundalo. Kasama na ho dito yung training na kanilang isinagawa dyan sa West Philippine Sea. Remember that you carry a name that speaks of fire and of freedom. To be born a comrade, to be made strong for freedom. That is powerful. It is poetic. Ladies and gentlemen, you are a class of many firsts. You are the first group to be trained on Pag-asa Island itself. You also brought the PMA's name to international fora and competitions that boast your organizational military skills, from academic conferences in Palermo, international sailing regattas in Italy, India, amongst others. In every instance, you have proved that the Filipino soldier is ready to face the world with dignity and to show his excellence. Rin po yan ng naging payag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mga kabombo. Kasabay po ng kanyang paggigiit na ang mga bagong sundalo mula po sa Philippine Military Academy ay bubuo doon sa hangarin ng Pilipinas na makabuo ng isang world-class military sa mga susunod pang mga taon. Ayon naman kay Philippine Military Academy Public Affairs Office Chief Lieutenant Gis Saludo, ang class name ng mga ito ay tumutukoy sa kanilang pangako at commitment sa mga mamamayang Pilipino. Ito ho kasing Siklab Laya, mga kabombo, ay pinaikling sundalong isinilang na kasangga at lakas ng ating bayan para sa kalayaan, o in short, Siklab Laya Class. Ang class top-notcher sa taong ito ay si Cadet First Class Jesse Ticar. Kaugnay yan mga kabombot ka Sir Nation, nanawagan naman si Vice President Sara Duterte sa mga nagtapos ng Philippine Military Academy Class of 2025 na maging tagapagtanggol ng katotohanan at hindi maging kasangkapan ng pagtataksil o pang-aabuso. Sa isang video message, sinabi ng bise na lagi sanang maging instrumento na magsusulong ng kabutihan, tama at katotohanan at tunay na pagbabago sa buhay ng mga Pilipinong nangangarap at nagsusumikap. Narito ang bahagi ng mensahe ng Vice Presidente. Sana kayong maging instrumento na magsusulong ng kabutihan, ng tama, ng katotohanan, at tunay na pagbabago sa buhay ng mga Pilipinong patuloy na nangangarap, nagsusumikap, at umaasang magtatagumpay.
Huwag sana kayong maging kasangkapan ng pagmamalabis, pagtatraidor, at pagpapahirap ng mga nasa kapangyarihan sa mga kapwa Pilipino na katulad ninyo ay matapang na naninindigan para sa kabutihan, sa tama, sa katotohanan at sa tagumpay ng mga Pilipino. Ang mensaheng ito ng BC ay inihayag kasabay ho ng pagtatapos ng Philippine Military Academy Class of 2025 na may temang sundalong isinilang na kasangga at lakas ng ating bayan para sa kalayaan o Siklab Laya dyan ho sa Fort del Pilar sa lungsod ng Baguio. Dumalo naman nga sa naging seremonya si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Vice President Sara Duterte, pinatunayan ng mga kadete ang kanilang pagmamahal sa bayan sa pagsali pa lamang sa Philippine Military Academy. Narito pa ang patuloy na kanyang mga pahayag. Sa inyong paglilingkod ay magsisiklab hindi lamang ang mga minimithi natin bilang isang malayang bansa, kundi pati na rin ang pagliliyab at paglagablab ng ating lakas upang maging tunay na malaya. I trust that you will continue to personify the virtues that shaped your military education and enabled you to become commendable cadets with courage, integrity, and loyalty to your noble path of duty. Kaugnay nito ay hinimok naman ni Vice President Sara Duterte ang mga nagtapos na panatiliing buhay ang kanilang dedikasyon sa gitna ng mga pagsubok at isabuhay ang tapang, integridad at katapatan sa kanilang mga tungkulin maging tanglaw-anya ng ama ito ng pag-asa para sa ating bayan. Sa huli, iginit niyang dapat panatiliin ng militar ang pagiging independent, non-partisan at profesional. Narito pa ang kanyang pahayag. May you always strive to restore and uphold the values of an independent, non-partisan, and professional institution. One whose sole duty is to defend the Constitution. May you never yield to the greed for material gain, political pressure, or foreign influence. May you always stand unbowed. Bahagi yan ng mensahe ni Vice President Sara Duterte. 10 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Kinumpirma ni Vice President Sara Duterte na pinag-aaralan na ng mga abogado ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte kung paano siya manunumpa bilang alkalde ng Davao City habang siya ay nasa kustodiya ng International Criminal Court sa may The Hague sa The Netherlands. Si Duterte na nahaharap sa kasong Crimes Against Humanity sa International Criminal Court ay nanalo bilang alkalde ng lungsod ng Davao at matagal ding balwarte ng kanilang pamilya sa nakalipas na 2025 o May 12, 2025 elections. Sa tanong kung posible bang maging absentee mayor ang dating Pangulo, sagot ng Vice Presidente na maari raw kasi wala naman sa Pilipinas ang dating Pangulo. Ayon o batay po sa Local Government Code, kapag pansamantalang bakante ang posisyon ng alkalde, ang vice-alkalde ang gaganap sa kanyang nakalaang tungkulin. Sa isang video na pinost naman nitong si dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque, sinabi nitong si Vice President Sara na kasalukuyan nilang tinatalakay kasama ang mga abogado ng kanyang ama sa Pilipinas at sa International Criminal Court kung paano ito makakapanumpa bilang nanalong alkalde. Dagdag niya, sinabi ng International Criminal Court lawyer na si dating Pangulong Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman, natatalakayin nila ito ng mas detalyado kapag ka-opisyal nang naproklama ang dating Pangulo bilang alkalde ng Davao City. Paliwanag naman itong si Vice President Sara Duterte na meron silang hanggang sa ilang araw pagkatapos ng proklamasyon hanggang tanghali po ng Hunyo at 30 para siya ay makapanumpa. Sa pagkakataong ito, kuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan, ang Commission on Elections, target na mas damihan itong mga presinto at makina para ho sa 2028 presidential election. Proklamasyon naman na mga nanalong senador isasagawa na ngayong araw. May buong detalye dyan si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Victor, sinabi ni Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia na target nila sa susunod na national election sa 2028 na madagdagan ang budget ng Commission on Elections sa pagsasagawa ng halalan.
Nasa halos 14 billion kasi ang tinanggal sa budget ng poll body na nagkaroon ng malaking epekto sa 2025 national and local elections. Sa katatapos lang na halalan, ayon kay Garcia, umabot sa 1,000 na mga botante kada presinto ang ginawa ng poll body para na rin mabawasan ang gastos sa mga automated counting machines. Kaya para sa 2028 national elections, target nilang pababain ito ng 600 hanggang 700 na mga botante kada presinto. Ang gawin, mangangailangan ito ng mas maraming presinto at makina. Nasa mahigit 101,000 na mga presinto at mahigit 115,000 na mga makina ang kakailanganin. Ito ang una nilang naitala na kailangan pang i-improve para sa mga susunod na halalan dahil kapansin-pansin din ang dami ng bawat botante kada presinto. Nahirapan ang ilan makaboto dahil sa haba ng pila kada polling precinct. Kaugnay niyang pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Kasi po, na-reduce ang budget namin ng 14 billion. Dahil po dyan, ilan ang botante na nangyari sa isang presinto? 1,000. Ina-expect po namin yung dagsana yan at yung haba. Kasi po, all along, alam namin, grabe, 1,000. Bakit po? Bakit hindi kasi kayo, Chairman, nag-create ng madaming presinto? Hindi po kaya. Kasi pag nag-create ka ng madaming presinto, ginawa mong 700 voters per precinct, halimbawa, dadagdagang presinto, dadagdagang guro, dadagdagang election paraphernalia, bigyan nila kami ng budget para doon. Kasi po, babayaran namin yung lahat ng guro at saka yung mga election paraphernalia at dadagdagang makina. Ni-reduce kami ng 1,000 voters per precinct. Ayun po ang nangyari, ang naging effect. Kaya po, ano ang pinopropose ng COMELEC? At least 600 to 700 voters per precinct lang sa 2028 election. Balita ngayong araw din ng alas 3 ng hapon, nakatakdang iproklama ng Commission on Elections National Board of Canvassers ang nanalong 12 senador sa 2025 national and local elections. Ang proklamasyon ay isasagawa sa The 10th City Manila Hotel. Ayon sa poll body, mas dinamihan nila ang maaaring dalhing bisita ng mga nanalong senador. Nasa 10 hanggang 15 na bisita kada senador ang inilaan ng komisyon. Mabibigyan din sila ng pagkakataon na makapagsalita ng 5 minuto sa buong programa. Ayon kay Garcia, nais nilang bigyan ng highlight ang mga nanalong senador. Kaugnay niyang pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. We recommend to proclaim the 12 winning senatorial candidates base sa ranking kahapon, and we will have to have the proclamation by 3 o'clock. We recommend of Canvassers, lungsod ng Maynila, Bombo East sa Cotoner para sa The Bombo Vote Isa, Bombo Isa. 2025. Bombo Genesis. Paano yung magiging sistema mamaya nitong mga senador? Lahat na sila, no? So 12, ano yan, kasya naman doon sa Manila Hotel kung saan isasagawa itong proklamasyon? Oo, Bombo East. Natin kung sa kagahan pa lang talaga kapon ng Commission on Elections, talagang malaki yung espasyo na nilaan nila para doon sa mga senador na ipoproklama. So bukod doon, no, sa part ng media dun sa may bandang likod, dinagdagan pa rin nila yung upuan dun sa may bandang harapan talaga ng Tsaka Bombo Genesis, ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, yung pagpoproklama mamaya, magsisimula ito doon sa senador pang 12 hanggang paakyat yan doon sa nangungunang senador, Bombo Genesis. Kaugnay pa nito, Bombo Genesis, no, sinabi rin ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa media no kahapon na ang lahat ng commissioners including COMELEC Chairman George Erwin Garcia ay isa-isang babasahin, no? So may mga nakatalaga na sa bawat commissioners na babasahin na Certificate of Proclamation. So ayan, no, inassign na ng maaga ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia kung sino yung magbabasa ng Certificate of Proclamation nung 12 senador. So aasahan natin mamaya, Bombo Genesis, mga bago mag-alas 3, magsisidatingan na yung mga mismong nanalong senador, kasama na rin yung mga bisita na dinala nila dahil ayon sa Commission on Elections, dinagdag talaga nila yung mga bisitang maaaring dalhin kasi nga naman, no, Bombo Genesis, araw talaga ito ng mga nanalong senador. So yun yung paraan, no, ng poll body para naman i-highlight talaga yung kanilang pagkapanalo dito sa ating 2025 national and local elections, Bombo Genesis. Oo. Paano yung, halimbawa, wala bang natanggap ang Commission on Elections na, halimbawa, pagharang sana doon sa nakatakdang proklamasyon ngayong hapon? Kasi, halimbawa, balikan natin yung sa, yung sa hiling ng kampo nitong si Kibuloy. Sabi niya, magpa-recount muna, magpa-manual recount muna, sabi niya. So, anong treatment dito ng Commission on Elections? Tuloy yung proklamasyon, pero hindi na tatanggapin yung ganitong mga hiling ng ibang mga kandidato.
Bombo Genesis kasi sa particular na subject na yan, yung manual recount, ayon talaga sa Commission on Elections, kapag kailangan natin ng manual recount, panibagong batas yung gagawin natin. Kasi sa batas natin ngayon, Bombo Genesis, meron na tayo nung tinatawag na random manual audit. So yun na yung nagbibilang talaga para doon, nagka-counter-check para doon sa na-canvas na ng National Board of Canvassers. So sa nung aspeto, yun ang treatment ng Commission on Elections. At hanggang sa ngayon, Bombo Genesis, wala pa rin naman tayong nakukuhang impormasyon na talagang hindi matutuloy itong proclamation ng 12 senador. Kasi katulad nga na nasabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia kahapon, tuloy na talaga itong proklamasyon ng mga nanalong senador ngayong araw. At ang mga party list, ang proklamasyon ng mga party list, aasahan pa yan sa Lunes, dahil nga ay medyo may mga inaayos pa sila dyan at may mga pinag-uusapan pa rin talaga ang Commission on Elections and Bank pagdating naman doon sa allocation of seats natin for the party list, Bombo Genesis. Pero officially, may natanggap ba ang COMELEC na reklamo or pagharang coming from other candidates o wala naman? Bombo Genesis, may mga natatanggap sila, yung mga written talaga, at talagang tinatanggap din naman ito ng kanilang komisyon at pinag-aaralan. Pero katulad nga ng pag-i-explain sa atin ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, may mga ilan kasi dun talaga na kailangan may bagong batas, katulad nung nabanggit mo kaninang subject, Bombo Genesis. At yung iba rin talaga ay pinag-aaralan nila yung mga naging sinabi ng mga grupo. So yun, Bombo Genesis, ang komisyon naman open sila sa mga ganyan. Sabi nga ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, meron talagang magpapadala sa kanila ng mga kailangan baguhin sa halalan o di kaya yung mga naging assessment nila para dun sa halalan, at open naman ang komisyon para dyan kasi nga meron din talaga tayong mga naitala na mga aberya nung araw ng eleksyon, pero pagtitiyak ng Commission on Elections, Bombo Genesis, na sa pagdating sa pagbibilang, wala naman din talaga naging problema, Natapos tayo 3 araw, Bombo Genesis, ng pagbibilang. Historic ito para sa atin kasi ang usual na pagbibilang, tinatagal ito linggo talaga. So 3 araw tayong natapos sa pagbibilang. So yan ang Commission on Elections sa mga ganyang bagay, Bombo Genesis. Sige, by the way, sa mga listeners, mga viewers natin, mga 3:00 Bomboisa, or mga 2:30 ay air na tayo para bigyang daan yung magiging proklamasyon mamaya. So pakinggan o panuorin nila sa Bombo Radio Philippines para dito sa magiging proklamasyon ng 12 senador bagong upo sa ika-20 Congress or 20th Congress. Maraming salamat, ingat ka dyan, at from time to time makibalita kami dyan, Bomboisa. Mula sa National Board of Canvassers, lungsod ng Maynila, Bomboista Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio Bombo. Inulit po natin mga kabombo, abangan po nyo mamaya, mga 2:30 ho ay e-ere ho tayo para ho dito sa pagbabantay pa rin po natin sa resulta ho ng halalan. Yung 12 senador na nanalo sa nakalipas ho na halalan, ipoproklama na ho mamayang 3:00 ng hapon. Officially ho yan doon po sa may Manila Hotel. Sa iba pang mga development ngayon pong araw na ito, ipinadala ng Armed Forces of the Philippines Northern Luzon Command ang BRP Emilio Jacinto. Ito ho ay may bow number na PS35 doon sa may Philippine Rise upang magsagawa ng ilang serye ng aktibidad. Kasabay ho yan ng ika-8 anibersaryo ng pagpangalan dito bilang talampas ng Pilipinas mula ho sa dating Benham Rise na tawag dito. Ilang strategic maritime at commemorative activities ang nakahanay na isagawa ng mga personnel ng BRP Emilio Jacinto, tulad po ng pagtatayo ng watawat ng Pilipinas at pagwawagayway doon ho sa may Philippine Rise at pagpapatrolya na rin sa bisinidad nito. Ayon sa Northern Luzon Command, ito ho'y pagpapakita ng commitment ng Armed Forces na protektahan ang mga teritoryo ng Pilipinas at panindigan ang karapatan sa mga naturang maritime feature. Bago ang paglalayag ng naturang worship, mga kabombo, nagkaroon muna ng send-off ceremony kahapon sa San Fernando, La Union. Ang headquarters po ito ng Naval Forces Northern Luzon. Kasama dito ang pagsasagawa ng inspection at blessing sa buong barko at maging sa mga personnel na kasama nito. Sa naging mensahe ni Northern Luzon Command Commander, Lieutenant General Fernil Buca, ipinaliwanag niya ang kahalagahan ng naturang aktibidad.
Giit ng 3-star general, ang Philippine Rise ay hindi lamang isang bahagi ng bansa kundi ito rin ay isang identity. Ang pagpapadalaan niya ng worship sa naturang karagatan ay hindi lamang seremonyal kundi bilang pag-giit sa karapatan at maging sa commitment ng Pilipinas na protektahan ang lahat ng teritoryo ng ating bansa. Ang presensya niya ng mga sundalo sa naturang maritime feature ay isang mapayapang pagpapahayag na ang naturang talampas ay bahagi ng teritoryo ng Pilipinas. Hinimok din ng general ang mga sundalo na maging responsable at ipakita ang kanilang pagkakaisa at pagmamahal sa bansa habang naglalayag patungo sa Eastern Seaboard ng Pilipinas. Apela ng Northern Luzon Commander, kasabay ng matapang na pagprotekta at pagdepensa sa teritoryo ng bansa ay dapat ding maging masipag ang mga ito sa paggalugad sa naturang lugar kung saan maari pang magsagawa ng karagdagang research at resources na ikabubuti ng ating bansa. Opisyal na pinangalanan bilang Philippine Rise ang Benham Rise sa pamamagitan po ng Executive Order No. 25. Yan po ay noong Mayo ng taong 2017. Ang naturang maritime feature ay isang 13 milyong ektarya na undersea plateau na nasa silangan ng Pilipinas at mayaman sa iba't ibang maritime wealth. Ang Northern Luzon Command ang siyang regular nagsasagawa ng maritime patrol, surveillance operations at interagency coordination sa naturang lugar upang mapigilan ang mga illegal activities na posibleng mangyari dito kasama na ang mga routine patrol upang igiit ang karapatan ng Pilipinas. Samantala, sa iba pang mga balita sa oras na ito mga kabombot Nation, niyanig ho ng lindol na may lakas na magnitude 5.2 ang bahagi ho ng Visayas nitong Sabado lamang ng umaga. Naitala ito sa lalim o may lalim na 10 kilometers sa hilagang kanluran ng lungsod ho ng Sipalay, Negros Occidental. Ang pagyanig ay naramdaman sa iba't ibang lugar na may instrumental intensity 2 sa Anii, Antique at Argao City, Cebu, lungsod ng Iloilo at La Carlota City sa Negros Occidental. Samantala, mas mahina ngunit ramdam pa rin ang paggalaw dyan ho sa Kulasi at San Jose City, Antique at lungsod ho ng Rojas sa Capiz, Nueva Valencia sa Guimaras at lungsod ho ng Pasig sa Iloilo kung saan naitala ang instrumental intensity 1. Ang biglaang pagyanig na ito ay nagdulot ho ng pag-alala sa mga residente sa lugar, bagamat walang naitalang matinding pinsala sa mga istruktura. Patuloy ho na sinusubaybayan ng mga eksperto ang sitwasyon habang inihikayat ang mga mamamayan na manatiling alerto at sundin ho ang mga patakarang pangkaligtasan sa lindol. Oras natin 25 minutes na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Mangangailangan ng 900 million pesos ang isinasagawang rehabilitation sa may San Juanico Bridge. Ayon po ito sa Department of Public Works and Highways. Una pong inilabas nitong si Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunuan ang isang memorandum para sa rehabilitasyon sa naturang tulay para mapalakas ang structural integrity nito kasunod ng ilang taon na pagkakagamit. Ang naturang rehab ay inasahan pong magtatagal ng 2 taon mula ho ngayong taon. Sa ilalim ng rehabilitation effort ay pinagbabawalan na dumaan ang mga sasakyan na may bigat na 3 tonelada o mas higit pa. Ang maximum weight limit ay napagdesisyonan ng Public Works and Highways Department sa halip na total closure o pagbawalan ng lahat ng mga sasakyan na dumaan sa makasaysayang tulay. Samantala, mga sasakyan na may bigat na mas mataas kumpara sa maximum weight limit na 3 tonelada ay naatasan namang gamitin muna yung mga pantalan na unahong tinukoy ng Philippine Ports Authority kung saan ang mga roll-on roll-off vessel ay maaari pong dumaan. Ang mga ro-ro vessel ang magtatawid sa kanila sa San Juanico Strait patungo sa kanilang destinasyon. Maalalang bago ho ang rehab ay nagkaroon ng biglaang paglubo ng mga sasakyan sa harapang bahagi po ng naturang tulay dahil yan sa hindi umano batid na marami sa mga truck driver at mga truck operator ang isasagawang operasyon. Pero git po ng Department of Public Works and Highways, yung restriction ay para na rin sa kaligtasan ho ng mga motorista at upang mapigilan ang mga banta na maaari pong maidulot ng nagpapatuloy na rehabilitasyong ginagawa. Sinimula pong itayo ang San Juanico Bridge noong 1969 at tuluyang natapos noong 1973. Ito ho ang nagsisilbing pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas. Samantala, nakahanda ang kabuang 138 million mahigit na piso na pondo para sa mga mamamayang maaaring maapektuhan
sa pagpapatupad ho ng restriction sa San Juanico Bridge dyan ho sa Visayas Region. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, Disaster Response Management, ang naturang pondo ay maaaring magamit bilang intervention para ho sa mga pamilyang apektado sa emergency restriction na ipatutupad sa naturang lugar. Ito ay binubuo ho ng nasa mahigit 2 milyong piso na standby funds at 135 million pesos mahigit na halaga naman ng mga food at non-food item. Sa mahigit 135 million pesos na halaga ng food at non-food item, binubuo ito ng kabuang 145,409 family food packs at 31,138 non-food items na maaaring agad na ipamahagi sa mga residenteng apektado. Ang mga non-food item ay binubuo naman ng mahigit 5,000 family kits, mahigit 4,600 sleeping kits, 2,000 hygiene kits at 4,600 kitchen kits at mahigit 14,600 na iba pang mga kagamitan sa bahay. Tinakdi ng Department of Social Welfare Development na nakahanda itong magbigay ng kaukulang cash assistance para ho sa transportasyon sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o itong AICS kung kakailanganin. Una lang tiniyak ho ng Department of Social Welfare Development Field Office Region 8, nakaantabay ito sa mga posibleng epekto na ipinatupad ho dyan ho sa load limit ng Department of Public Works and Highways sa naturang tulay na pangunahing nag-uugnay sa Santa Rita, Samar at Tacloban City, Leyte. 29 minutes makalipas ang 12:00 ng tanghali. Ipinag-utos na ng Philippine National Police ang mas malaliman na investigasyon sa dalawang magkahiwalay na shipment ng mga sabu na nasamsam dyan sa may Region 3 o dyan po sa may Central Luzon kamakailan. Ito hong Miyerkules kung babalikan, Mayo 14, nasabat ho ng mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency ang bulto-bultong sabu na mayroon pong tinatayang street value na 686.6 million pesos. Yan po'y nasabat doon sa may Angeles City, Pampanga. At sa sumunod na araw o kinabukasan, muli pong nasabat ng mga law enforcer ang panibagong bulto-bulto ng sabu na tinatayang nagkakahalaga ng mahigit sa 204 million pesos. Yan po'y nangyari naman sa kalapit na probinsya o katabing probinsya at nangyari po ito sa may Norzagaray sa Bulacan. Ang dalawang shipment ng sabu ay may pinagsamang timbang na mahigit 130 kilos. Ayon kay Police Regional Office No. 3 at Regional Director Brigadier General Jean Fajardo, nakakaalarma ang malaking bulto ng sabu na nasabat sa magkasunod na araw. Una pong ibinunyag ng Philippine Drug Enforcement Agency na ang mga iligal na droga ay posibleng nagmula sa tinatawag na Golden Triangle sa may Myanmar at posibleng inilipat sa Vietnam at Malaysia bago tuluyang dinala sa Pilipinas hanggang sa masabat ng mga law enforcer ng Pilipinas. Dahil dito, nakikipag-ugnayan na anya ang Police Regional Office Central Luzon sa iba pang mga law enforcement agencies upang matukoy ang mga taong nasa likod nito, kasama na ang posibleng koneksyon o pinanggalingan o pinagmulan nitong mga shipment at ng mga local contact dito sa Pilipinas. Patuloy pa rin ang investigasyon ng mga law enforcement agencies sa naturang shipment kasabay po yan ng pagsasampa ng patong-patong na kaso laban sa mga individual na nahuli kasabay itong matagumpay na anti-illegal drugs operation. Samantala, naniniwala naman ang pamunuan ng Department of Energy na ang de-escalation o bahagyang paghupa ng trade war sa pagitan ng US at China ay magtutulak sa panibagong oil price hike sa Pilipinas sa susunod na linggo. Una lang tinaya ng ahensya ang posibilidad ng panibagong price hike sa susunod na linggo mula piso hanggang 2 piso kada litro. Ayon kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau, Director Rodela Romero, ang tuluyang pagpayag ng Estados Unidos at China na tapyasan ang reciprocal tariff na ipinapataw sa mga imported products sa loob ng 90 days ay ang nakikitang isa sa mga salik kung bakit umangat ang presyo ng mga produktong petrolyo sa pandaigdigang merkado. Nakadagdag din ito aniya ang paglalaan ng Estados Unidos ng panibagong sanksyon sa halos 2 dosenang firm na may kaugnayan sa international oil trade ng Iran.
Naniniwala rin ang Department of Energy na ang ginawa ng Organization of the Petroleum Exporting Countries na pag-anunsyo hinggil sa posibilidad ng pagbaba ng oil supply growth at pagbaba naman ng capital spending ngayong 2025 ay nakaapekto sa presyuhan ng petrolyo sa pandaigdigang merkado. Una nang nagpatupad ang mga petroleum companies ng rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo ngayong linggo na abot sa mahigit ₱1 dahil pa rin sa paggalaw ng presyo ng produktong petrolyo sa world market. Oras natin, meron na lamang tayong 27 minutes mga kabumbo bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa iba pang mga balita, naniniwala si dating Integrated Bar of the Philippines President Domingo Cayosa na maaari pa rin isilbi ang warrant of arrest nitong si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque kahit na siya ay nasa ibang bansa na. Ayon kay Attorney Cayosa, ang paghahain ng warrant laban kay Roque ay nakadepende sa gobyerno ng Pilipinas at kung paano ito makikipag-ugnayan o makikipagkolaborasyon sa gobyerno ng bansa kung saan po naroon o kasalukuyang naninirahan pansamantala itong si Attorney Roque. Maaari lamang niyang makipag-ugnayan ang pamahalaan sa pamahalaan ng ibang bansa upang hilingin ang kanilang assistance sa pagsisilbi ng warrant, tuluyang pag-aresto at posibilidad ng pagbibiyahe pabalik sa Pilipinas dito kay Roque. Gayunpaman, nasa pagpapasya pa rin anya o discretion ng gobyerno ng bansa kung saan naroon si Roque kung tutulungan ba o hindi ang Pilipinas. Maaari rin anyang hilingin ng gobyerno ang tulong ng International Criminal Police Organization para tuluyang i-track at maaresto itong si Roque. Umalis itong si Attorney Roque sa Pilipinas sa gitna ng investigasyong sinasagawa ng Quad Committee ng Kamara de Representantes kung saan ilang beses rin siyang inimbitahan upang tanungin dahil sa ilang isyu kasama na ang umano'y biglang paglobo ng kanyang kayamanan. Bagay na patuloy ding pinabululaanan ng dating presidential spokesperson. Ngayong linggo ay naglabas na ng arrest warrant laban kay Roque dahil sa umano'y kaugnayan niya sa isang human o sa issue ng human trafficking activities sa isang Philippine Offshore Gaming Operator Hub dyan sa may Porac sa probinsya ng Pampanga. Ito ho yung dating Lucky South 99. Ang naturang Pogo Hub ay dating sinalakay ho ng mga law enforcer kung saan marami mga Chinese at iba pang mga dayuhan ang inaresto dahil po sa umunoy mga iba't ibang illegal activities sa loob ng hub tulad po ng human trafficking, money laundering, illegal gambling at iba pang mga illegal na aktibidad. Ito naman hong pamunuan ng Department of Justice. Pinabulaanan ang umano'y sinasabing persekusyon laban kay Attorney Harry Roque matapos na ilabas ang arrest warrant laban sa kanya. Alamin natin ang buong detalye ng paliwanag ho ng Department of Justice sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Bombo Victor, Bombo Genesis, pinabulaanan ng Department of Justice ang persecution o panggigipit umano kay former presidential spokesperson Attorney Harry Roque matapos ilabas ang arrest warrant laban sa kanya, kung saan binigyan diin ng naturang kagawaran na prosecution at hindi persecution ang kanilang pagtrato sa kaso ng dating tagapagsalita ni former President Rodrigo Duterte. Naniniwala kasi ang Department of Justice na walang basehan ang patutsiyadang ito ni Attorney Harry Roque dahil sa pinag-aralan namang mabuti ang paglalabas ng warrant of arrest. Ayon mismo sa tagapagsalita ng kagawaran na si Justice Assistant Secretary Nico Clavano, mayroong sapat na ebidensya ang ipresenta sa panel of prosecutors na siyang nagdasehan para mauwi sa pagsasampa sa korte ang kasong kinakaharap ng naturang abogado. Kaugnay niya na pakinggan natin ang tinig ni Assistant Secretary at Spokesperson Nico Clavano ng Department of Justice. Ng DOJ, ang prosecution, ang panel of prosecutors ay talagang nag-analyze sa ebidensya na sinumite ng ating mga law enforcements. Nakita naman po nila na umabot po sa ating threshold of evidence para mag-file ng case. Yung threshold na yon ay prima facie case with reasonable certainty of conviction ng DOJ. Kaya naman ganito na lamang ang naging pagtataka ni Justice Spokesperson Nico Clavano dahil sa anay ay lehitimo naman at kung may konkretong ebidensya ang kinasasangkutang kaso ni Attorney Harry Roque. Kahit pa niya ay hindi niya makita ang anumang anggulo o panggigipit o persecution sa naturang kaso na siya namang pinaniniwalaan ng kabilang panig. Kaugnay niya na pakinggan natin muli si Assistant Secretary at Spokesperson Nico Clavano ng Department of Justice. Hindi ko talaga nakita yung
persecution dito kasi may talagang legitimate case. Nakita ho natin yon. Nakita sa video, nakita sa mga Senate hearings ang mga ebidensya. Kaya po, Samantala, sa panig naman ni Attorney Harry Roque, mariin pa rin niyang iginiit na ang kasong kanyang kinakarap ay may ituturing pa rin na panggigipit laban sa kanya. Suspecha kasi niya na ito ay dahil sa kanyang paninindigan o posisyon sa usaping pampolitikala. Ito naman, pakinggan naman natin ng tinig o paliwanag ni Attorney Harry Roque, former presidential spokesperson ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. So naniniwala po ako na itong kasong ito talaga ay paggigipit sa akin dahil sa aking political na paninindigan, dahil sa aking walang tinag na pagsusuporta sa mga Duterte, at naniniwala po ako na ito'y dahilan para magpalakas pa dito sa aking aplikasyon sa asylum dito po sa bansang Netherlands. Ngunit sa kabila nito, inihayag naman ng Department of Justice na sila ay magsusumite ng sulat sa gobyerno ng bansang The Netherlands upang ipaliwanag o ibahagi ang kasong kinakaharap ni Attorney Harry Roque, kung saan siya ay nananatili magpasa hanggang ngayon. Inaasahan nilang tuluyan ng may babalik dito sa bansa ang naturang abogado upang dito harapin ang mga kasong isinampa laban sa kanya. Live mula dito sa Department of Justice, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita, minaduhang Department of Agriculture na aabuti ng 2 hanggang 3 taon bago tuluyang bumalik ang populasyon ng lokal na pagbababoy dito sa Pilipinas. Ayon sa ahensya, ito'y dahil na rin sa pre-African swine fever level. Sa isang pahayag, sinabi ho ng tagapagsalita ng ahensya na si Assistant Secretary Arnel de Mesa, nakikita nila ang ilang sinyales na makakabangon humuli ang lokal na industriya ng pagbababoy. Patuloy naman ang pagsasagawa ng ahensya ng vaccination sa mga baboy at maging pong maganda ho ang resulta daw ho nito. Hinihintay naman ng ahensya ang approval ng Food and Drugs Administration para sa clearance ng pagbebenta ng African swine fever vaccine commercially. Batay sa datos ng ahensya, mula noong unang outbreak ng African swine fever sa Pilipinas taong 2019, bumaba ang national hog inventory mula ho sa 13 million patungo yan sa 9 milyon na lamang. Sa iba pang mga updates, pinasalamatan pansamantalang pinayagan ng Office of Civil Defense ang pagpasok ho ng mga residente sa 6 na kilometrong extended danger zone ng Canlaon Volcano sa may Negros Island. Ito ay upang payagan ng mga residente na magsagawa ng mga farming at iba pang mga mahalagang aktibidad sa kanilang hanay. Ayon sa Office of Civil Defense, maaaring pumasok ang mga residente sa Extended Danger Zone mula ho alas 6 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon sa kaparehong araw. Pinayagan naman ang pansamantalang pagpasok kasunod po ng ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na bahagyang bumaba ang aktibidad ng bulkan matapos ang 5 minutong moderate explosive eruption na nangyari noong Mayo 13. Upang matiyak ang pagtalima ng mga residente, nagtalaga po ang Office of Civil Defense sa mga Border Control Guard upang magmonitor sa pagpasok at paglabas ng mga magsasaka at iba pang mga residente. Ayon sa Office of Civil Defense, ang mga magsasakang kailangan na mag-aniho ng kanilang mga pananim ay dapat munang kumuha ng mga permit mula sa kanilang mga local government unit bago simulan ang mga serye ng pag-aani. Mula noong Disyembre ng taong 2024, marami sa mga residente sa palibot ng Bulkang Canlaon ang nananatili na sa mga evacuation center. Dahil yan sa sunod-sunod na aktibidad ng bulkan tulad po ng pagpapalabas ng mga volcanic materials, ashfall at manakanakang mga volcanic earthquake. Bombo International News. Naitala mula Disyembre 29 ng nakalipas na taon hanggang Abril 26 ng kasalukuyang taon na may 212 na kumpirmadong kaso ng yellow fever, kabilang ang 85 na pagkamatay ayon sa World Health Organization. Pawang nagmula ito sa 5 bansa sa American region. Ang bilang ng mga kaso ngayong taon ay 3 ulit na mas mataas kumpara sa 61 kumpirmadong kaso noong nakalipas na taon na nagpapakita ng mabilis na pagtaas ng impeksyon. Sinusuportahan ng World Health Organization ang mga apektadong bansa sa pagpapatupad ng mga hakbang tulad ng mas pinahusay na pagbabantay, pamahala ng kaso at pagbabakuna. Ang kasalukuyang sitwasyon ay dulot ng pagtaas ng
Sylvatic transmission, mababang saklaw ng pagbabakuna at limitadong supply ng bakuna na naglalagay naman sa rehiyon sa mataas na panganib. Binigyang diin ng World Health Organization ang kahalagahan ng aktibong pagbabantay, mabilis na pagsusuri sa mga laboratorio, koordinasyon sa pagitan ng mga bansa at pagpapalawak ng saklaw ng pagbabakuna upang maiwasan ang pagkalat ng naturang sakit. Bombo Sports News. Sa ating sports balita, ipinalasap ng New York Knicks ang 38 points sa pagkatalo sa defending champion na Boston Celtics. Daano pang ibulsa ang Game 6 at tuluyan pong uusad sa Eastern Conference Finals. Walang sinayang na sandali ang Knicks at agad pong tinambakan ang Celtics ng 27 points sa pagtatapos po ng first half. Sa tulong na rin ng all-around performance ang lahat ng mga starter ng koponan. Pagpasok po ng second half, walang nagawa ang Boston kundi panuurin ang lalo pang pagtaas ng kalamangan hanggang sa tuluyan itong matapos sa 119-81 at lasapin ang 38 points na pagkatalo. Sa Game 6 win ng New York, kapwa gumawa ng 20-point performance, double-double, sina Karl Anthony Towns at OG Anunoby. Habang isang triple-double naman ang ginawa nitong si Josh Hart. Muli ring gumawa ng mahigit 20 points ang dalawang guard na sina Michael Bridges at Jalen Brunson. Nakumpleto ng first 5 ng Knicks. Ito hong magandang performance sa kabuuan po ng laban. Habang sa Celtics naman, tanging itong si Jalen Brown ang gumawa ng magandang performance at kumamada ng 20 points, 6 na rebounds at 6 na assists. Inalat ang iba pang player ng Boston at halos hindi rin makumpleto ang kanilang depensa na tuluyang sinamantala ng Knicks sa kabuuan ng match. Samantala, makakaharap po ng New York Knicks ang naghihintay na Indiana Pacers para sa Eastern Conference Finals. Meron na lamang po tayong 17 minutes bago po sumapit ang alauna po ng hapon, mga kabombo. Update po tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Unahin po natin dyan sa may bahagi ng Mindanao area, sa may Davao area, ang mga kakamag-anak na Duterte. Sa panguna po nitong sina Vice President Sara Duterte at mga kapatid ay dumalo po sa isang misa para ho dun sa kanilang padalo sa nakalipas na May 12 elections. May live report dyan ng Bombo Radio Davao. Dinaluhan ni Vice President Sara Duterte ang isang Thanksgiving Mass dito sa Carmelite Monastery dito sa Lanang lungsod ng Davao. Maliban na kay VP Sara Duterte, dumalo rin sa misa ang iba pang miyembro ng pamilyang Duterte na sila Representative Paulo Colong, mga anak nito na sila Rigo Duterte na nanalo bilang konsihal, Omar Duterte, bagong 3rd District Representative at mga nanalong City Councilor ng Davao City. Kaugnay nito, tanging si Mayor Bagsi Duterte lamang ang wala sa misa at umano'y nasa reception na kung saan nandito tayo ngayon, nasa reception na na kanilang inihanda, na patanghalian na kanilang inihanda. Kaya sinagawa ang press conference, inihayag ni VP Sara na masaya siya sa naging resulta ng kakatapos lamang na eleksyon na kahit hindi pinalad ang lahat ng kanilang endorsong kandidato sa pagkasenadora. Kaugnay nito, ating pakinggan ang pahayagan ni Vice President Sara Duterte. The his lawyers are working on how he will swear for his oath. They're working on it. And I don't think they are right now, but I am sure they will give an update in the coming days, right before June 30, noon of June 30. Okay. Yesterday, there was a hearing in DOJ with regard to the NBI complaint on inciting to sedition and deaths, and the lawyers manifested that they. At yan ang naging pahayag ni Vice President Sara Duterte kaugnay naman sa kanyang panayam kasama ang media. Dagdag pa ni Vice President Sara na pinaghahanda na nila ngayon kung ano ang magiging hakbangin para sa opisyal na panunumpa ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang bagong mayor ng Davao City sa kabila ng pagkakaditin nito sa ICC sa The Hague, Netherlands. Bombo Genesis, House Stats. Anong reaksyon ng pamilya Duterte doon sa posibilidad na, posibleng aangat ng posisyon itong nanalong Vice Mayor at siyang papalit kay dating Pangulong Duterte? May reaksyon ba tungkol dito? Yes, actually, Bombo Genesis, nagbigay ng pahayag si VP Sara doon
advice doon sa mga nanalo hahalip sa ating bagong mayor kay President Rodrigo Duterte. Sabi nito sa kanyang kay Rigo Duterte na siyang kay Mayor Sebastian Duterte na siyang hahalip sa kanyang ama bilang mayor. Sabi nito ay kaya pa rin ang magiging sitwasyon at aniya ay magiging maayos ito kung ipagpapatuloy lang nila ang nasabing slogan na Davao Life is Here. Yan ang naging pahayag ng ating Vice Presidente na dapat raw ay ipagpatuloy ang legacy ng kanilang ama na si SPRRD. Bombo Genesis. So kung sakasakali by succession si Baste ang magiging alkalde habang etong si Rigo naman ang magiging vice, ano? Tama ba? Kasi siyang first councilman. Yes, sa Bombo Genesis. Ang hahalip kay SPRD bilang mayor ay si Sebastian Basta Duterte, ang mayor natin ngayon dito sa Davao City, no? At ang hahalip naman sa pwesto ng vice mayor ay si Rigo Duterte dahil siya ang tawag nito, siya ang may maraming nakuhang boto sa mga tao dito naman sa Davao, dito sa lungsod ng Davao. Kahit pa man na wala di umanong masyadong experience itong anak ni Pulong Duterte na si Rigo Duterte na siyang hahalip isip vice mayor ay iginiit naman ng kampo ng Duterte, pamilyang Duterte na di umano ay trinain na nila noon pa man si Rigo Duterte para maging capable ito doon sa pag-handle ng kanyang posisyon given that the people here in Davao ay mataas talaga ang tawag nito expectation doon sa mga Duterte kasi nga simula pa noon nang nagserbisyo naman ng ating mayor na si Mayor Rodrigo Duterte noong nakaraang mga termino nito ay naging maayos na ang lungsod talaga ng Davao. Kaya ayan, mataas na expectation ng mga tao at siniguro naman ni VP Sara na talaga ipagpapatuloy ng kanyang ng mga miyembro ng kanyang pamilya na nahalal na ipapatuloy nito ang kanilang mga programa, especially yung mga nakatulong sa mga tao, especially sa usapin naman na medical at mga assistance. Bombo Genesis. Maraming salamat. From time to time, makibalita pa rin tayo sa mga usapin dyan sa may Davao City. Maraming salamat. Ingat kayo dyan. At yan ang ulat mula himpilan ng Bombo Radio Davao. Ito sa Bombo Friends Pandilenga para sa the number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, ipinaliwanag ho ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak na ang dahilan ng pagtanggal sa pwesto kay dating Overseas Workers Welfare Administration Administrator Arnel Ignacio ay dahil ho sa kawalan ng tiwala at kumpiyansa. Ayon sa kalihim, ito ay may kaugnayan sa isang deal hinggil ho sa pagbili ng lupa na nagkakahalaga ng 1.4 billion pesos na walang pag-aproba mula naman sa OWA Board. Nilino ng kalihim na hindi nagbitiw sa pwesto si Ignacio at sa halip ay kusa itong pinatalsik sa pwesto dahil sumunoy maanumalyang 1.4 billion pesos land acquisition deal. Wala pang tugon ang kampo ni Ignacio sa naging pahayag na ito ng Department of Migrant Workers official. Gate ni Kakdak na kailangan ng approval mula ho sa board para sa lahat ng mga kasunduang papasukin ng naturang ahensya. Nilalayon sana ng naturang land acquisition deal ay para ho sa accommodation ng mga overseas Filipino workers na hindi naman nakailangan pa ayon ho kay Secretary Kakdak. Si Department of Migrant Workers Undersecretary Patricia Kaunan ang pumalit sa pwesto na nabakante ni Ignacio. Meron na lamang ho tayong 11 minuto bago sumapit ang launa ho ng hapon. Mga kabombo, sa iba pang mga provincial report, 17 Taiwanese fugitive na arestuhol ng National Bureau of Investigation sa isang subdivision dyan sa may lungsod ng Cebu. May update ang Bombo Radio Cebu. Inaresto ng mga ahente ng National Bureau of Investigation ang 17 Taiwanese nationals na umano'y mga pugante sa Pasayol event Maria Luisa Estate sa Barangay Banilad sa Cebu City noong Mayo 15, 2025. Ang operasyon ay inulusan ng Special Task Force Cybercrime Division ng NBI na batay ito sa kahilingan ng Naval Intelligence and Security Group sa Taiwan na ipinarating ng Taipei Economic and Cultural Office sa Pilipinas. Ayon sa NBI na 6 sa mga
arestong individual sa Cebu ay mga miyembro ng Four Seas Gang sa Taiwan na nandito ay inisyu ng Branch 63 ng Regional Trial Court sa Tarlac City. Sa nasabing operasyon, nadiskubre ng mga operatiba na ang mga suspect ay nagpapatakbo ng love scam gamit ang kanilang mga makinarya tulad na lang ng mga script at spills upang mambitag ng mga biktima. Sa panayam sa mga media noong Biyernes, Mayo 16, NBI sa pamamagitan ni Attorney Van Angluben, ang Executive Officer ng NBI Special Task Force Cybercrime Division na posibleng nag-ooperate bilang bahagi ng Pogo Hub ang mga naaresto, ngunit ang kanilang specialty ay itong love scam kung saan hindi nila pinipili mabata man o matatanda ang kanilang mga biktima para kumita. Otoridad mula sa Manila ang grupo matapos magkaroon ng outstanding warrant ang isa sa mga miyembro ng grupo dahil nag-book pa ito ng flight mula Manila papuntang Cebu. Sa nasabing raid ay nakunan ng 17 computers, 23 smartphones at 2 crypto wallets na magsisilbing ebidensya laban sa mga inaresto. Kasalukuyang nakakulong sa NBI Central Visayas Regional Office ang mga naarestong dayuhan habang hintay ang pagproseso ng kanilang mga kaso. From Manila, if you will remember, the President issued Executive Order 74 banning all POGO operations here in the Philippines. So what happened during the proclamation is that nag-create po ng guerrilla operations itong mga POGO employees. So ito po, possible po na offshoot yung mga malalaking POGO operations dito sa Cebu, sa Manila. And we have yet to determine kung bakit nandito pa yung mga foreign nationals na yan. Although meron na pong instructions na as of December 31, 2024, they should have already left the Philippines. Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kenapor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ito namang Department of Health Region 6 nagbabala hinggil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng hypertension dyan sa Western Visayas na higit 35,000 na sa unang quarter pa lamang ng taong ito. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan tinutukan ng Bombo Radio Iloilo. Binalaan ng Department of Health Region 6 ang publiko hinggil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng hypertension o alta presyon sa Western Visayas. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Dr. Amy Marie Gayumali, ang Chief ng Non-Communicable Diseases Cluster ng Department of Health Region 6, sinabi nito na nasa 35,604 na mga bagong kasong naitala sa unang 3 buwan ng 2025, bukod pa sa 274,799 na kaso noong 2024. Naguri ang silent killer ang hypertension na isa sa nangungunang sanhi ng kamatayan sa reyon na maaring humantong sa stroke, atake sa puso at pagkasira ng bato. Payo ni Dr. Gayumali, regular na magpa-check up ng blood pressure, lalo ng mga edad, fulahin ng alta presyon, libre anyang konsultasyon at maintenance medicine sa mga health centers sa ilalim ng Department of Health Hypertension and Diabetes Club. Hinimok din niya ang publiko na umiwas sa maalat at processed na mga pagkain. Kailangan ding mag-ehersisyo, iwasan ang paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak at alagaan ang kalusugan. Kung mainit, there is a high chance mataas ang blood pressure. Because of the high heat index, keep ourselves hydrated. Most of our kids these days are already hooked sa social media, sa computers, laptops, cellphone. So most of them are all activities. Si Dr. Amy Marie Gayumali para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mula sa may Western Visayas, dako tayo sa may bahagi po ng Ilocos Region. Isang bus bumanggaho sa poste sa may Paniki, Tarlac. Isa sugataan habang malawakang power interruption ang naranasan doon. May update po dyan ng Bombo Radio Dagupan. Sugatan ang isang lalaki matapos bumangga ang isang bus sa isang poste ng kuryente sa barangay Apulid, Paniki, Tarlac. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Cian Logroño, hepe ng Paniki Municipal Police Station, inamin ng bus driver na siya inantok habang nagmamaneho matapos ang ilang oras na dire-diretsyong biyahe. Dahil sa insidente ay bumangga ang bus sa poste ng Tiralco na nagdulot ng malawakang power interruption sa ilang bahagi ng bayan, kabilang na ang Paniki Town proper. Bukod dito ay nadawit din sa aksidente ang isang lalaking natutulog sa isang kubo malapit sa poste.
Ang biktima ay nagtamo ng malalang sugat na balian sa kanyang likod at ayon sa pakikipag-ugnayan ng PNP sa ospital ay posible umanong operahan ang biktima. Samantala, haharap naman sa kasong reckless imprudence resulting in physical injury ang driver ng nasabing bus. Samantala, nagbigay naman ng paalala si Logroño sa mga driver na tiyaking sundin ang tinatawag nilang blow bagets bago magmaneho upang maiwasan ang ganitong mga uri ng insidente. Ayon sa aming investigasyon, ang bus ay nanggaling po sa Cubao at ito'y pabiyahe papuntang Orbistondo, Pangasinan. Based din doon sa naging pahayag ng driver, nakatulog siya, nakaidlip at nawala sa giya ang kanyang minamanehong bus. At nabangga niya ang isang post, nakadagan ito ng isang kubo na kung saan mayroong natutulog na isang tao doon sa loob ng kubo na yon. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radyo Dagupan, ito si Bombo Luz Kasipit, nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages, mga kabombo. After po ng Bombo Network News, pwede po niyo subaybayan ng ating mga provincial station. Gamit din yung kanilang sariling social media pages. Pwede po niyo balikan ang kanilang mga programa na hindi po niya napakinggan o na-monitor sa nakalipas na mga araw o nakalipas na mga oras. Sa Visayas area, mga kabombo, sa mga Ilonggo dyan sa bahagi po ng Western Visayas, nariyan po ang ating Bombo Radio Iloilo and of course ang ating music, entertainment and news station, ang Star FM Iloilo. Para po sa mga taga Negros area, nariyan po ang Bombo Radio Bacolod and of course ang ating Star FM Bacolod. Sa mga Cebuano naman, nariyan ang Bombo Radio Cebu at ang Star FM Cebu. Ganun din po sa may Rojas area, ang Bombo Radio Rojas at ang Star FM Rojas. Sa mga Akianon, nariyan po mga kabombo ang Bombo Radio Kalibo at para ho sa mga Waray, nariyan ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabomot ka, Sir Nation, bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Orasyo Impirata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery, and by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabo ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ay, maun minuto na nakalikan sa takna sining alauna.
Balik na diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DUFM Bombo Radyo Iloilo. Kagapon sini mga kauturan na balahuba kaga natukiban sa General Services Office nga ginkawat ang linya sang kuryente kabangdanan nga wala nagsiga ang mga suga sa Esplanade 1 kag Esplanade 4. Bangod sini mga kauturan mayara sang lihok karon nga patigayunon ang Public Order and Safety Management Office pinaagi sa pagbalasa sa mga Green Guards agod nga mahatagan sa nagakigo nga pagtamod ining pagbantay kag pagpasiguro nga hindi na makawatan ang city government katulad sa linya sa kuryente. Check ta si Bombo Pauline Piliora sa iya sining follow-up report. Bombo Pauline, sa report na please go ahead. May himuon nga realignment o kon i-revamp, i-reshuffle ining mga personnel, specifically ining mga Green Guard, Bombo Cham sa Esplanade ini matapos sang insidente sang pagpangawat isang mga wires sa panel board konektado sa street light sa Esplanade 1 kag 4 pero actually Bombo Cham based sa mga information nga nalikom diri nato ni hindi lang man Esplanade 1 kag 4 ang problema sang pagpanguha dira sa wire kung diin pa naglain man nga part sang Esplanade may ara gid nga mga recorded incident ini siya kag sa aton diri gin pakigangutan si retired Colonel Aldarico Garbanzos ang head ng Public Order and Safety Management Office o kon ining POSMO iya diri gin pahayag nga ang main function ang sang mga Green Guard ang magbantay sang mga open parks agud nga magbantay sang tanom kung tayuyon ang kuryente Bombo Cham kag sa generally ining government property. Pahayag diri niya nga na-report na ini sa City Engineering's Office agud gilayon man nga mabuslan kag sa kapulisan para may mga beat patrol operation nga obrahon kag may mga koordinasyon sa mga naga-duty mandara nga Green Guard apang may ara ini sa gihapon sa mga reported nga mga incident nga attempt kaging kuha ining mga wires ng kuryente Bombo Cham. Ang Esplanade 1 may closure ini siya ginasiradaan ang entrance and exit point niya and other parts man sang Esplanade nga kung sa diin mga ala 11, 12 ginapangsita na ining mga tawo nga nagasayo dira sa may area apan kinanglan sa gihapon Bombo Cham nga may supervision bangod nagahalin ini sila sa area ining mga Green Guard bala sunod diri kay retired Colonel Aldarico Garbanzos sa ilaman nga ginabantayan so dapat be vigilant ining mga Green Guard kad kung may amo sini nga mga insidente or sahi sa insidente yun na ngayuan ini sila sang explanation kag kung hindi kumbinsido ang opisina ang talatapan sang POSMO makita diri nga may kakulangan sa ila may ginapatigayon nga administrative investigation kag ginahatagan ini sila sang sanksyon sa level sang POSMO Bombo Cham may ideya na ini sila kung sino ang nagapanguha pag sunod diri sa dugang pasang natundan na ang Esplanade 9, 5 kag 6 or pila pa dara ka mga area sa Esplanade may mga kaiping ini sila nga mga residential area kag wala ginadula nga ginaobra ini sang posible mga taga dara man malapit sa area Bombo Cham pero kahit wala pagid man sang na-prove kung sino ang nagapanguha ini mga considerations lang nila nga gina-acknowledge as of now sa ilang level pero kahit padayon pa man ang ilang coordination diri kay nakalabot na ini kuno sa Iloilo City Police Office and probability maobra man sila sa nagakadapat na nilang obrahon bangod kung sa properties ng city government tuman gid siya ka dako nga huol kay kapila na nga islang den busla naman sang Bagko bangod man sa kinawatay isang mga wires dira sa sandikan man nga area ang deployment sang POSMO ang halin ni sa alas 2 sang aga tugtog alas 6 man sang aga Bombo Cham kung sa diin mayari disang 90 ka mga Green Guard nga maghalin sa POSMO duha ni kuno ang shifting kag kung sa diin na deploy diri sa may area sa plaza open park kag sa Esplanade. Pabatibulan naton ang atong interview kay retired Colonel Aldarico Garbanzos ang head ng Public Order and Safety Management Office. May mga realignment or may revamp pa kita gani sang personnel nga ginobra dira because ang Green Guard ang ila function sina is nga magbantay no sang aton nga mga open parks no dala na sang ilang function amoy na ang bantayan nga
dapat may tayuyon ang kurinti dira, pantayan ang mga tanom kagti para nga wala sang may maguba no in so far sa government property. Initanan no na record gin-report man ini sa aton city engineering para for replacement. Gin-report naman ini naton sa aton nga PNP. Nagpatawag naman gani ni ang ICPO regarding this mga incidents so that nga may mga bit patrol operation man sila nga pag-obrahon kagti may mga collaboration na in so far sa patrolling sang Green Guard. Pero may ara gid gyapon no. Esplanade 1, Esplanade 4 kag Esplanade 6. And ginatawag pa ginaton to ang mga Esplanade 9 no. May mga report nga may attempt kag may tiging kuha gid ang mga kuryente kay pagagabi madiparahan na daw sang Green Guard nga nga wala na nagasiga. So that is why gina-report na dayon kag ginapablatter. Ang Esplanade 1 no may closure kita nedra pero sa other nga mga Esplanade supposedly no nagapangsita na ang aton nga mga Green Guard pagabot sang alas 11, alas 12 no. Ang Esplanade 1 niya may cordon kita dira pero amo na no we need to still supervise ang aton nga mga personnel kay kundi naton pag-inspeksyon no na may mga tendency gid nga nagagwa sila sa ilang comfort zone no. Amo na nga dapat maging vigilant sila sa ilang duty once nga may mga insidente nga mo ginapa-explain ni sila ano gid lang natabo once nga hindi kami satisfied sa ilang mga explanation makita naton man nga butsilingon wala sila nagarubing may mga ginapatigayon kita na nga administrative investigation kag ginatagaan naton sang sanction. Sa inyo nga level sir nahibaluan niyo ni kung sino possible ang mga nagapanguha dira? That is why no nga gina-blatter naton ini kay kinanglan naton ang intel gathering sang aton nga PNP no sang Iloilo City Police Office. Sa amon nga side may mga panalawsaw man ang mga aton nga mga personnel dira. Ang Esplanade 9, 5, 6 kagano na may mga kaiping ina nga mga barangay dira no. So ang Esplanade 1 may mga kaiping man nga barangay. So we do suspect nga ginaobra ini no partly sang assessment kay ma-discover ini permi nga kung pagkagabi na nalasay nga wala na nagasiga. Meaning ang deployment abi namon dira alin alas 2 lang hasta maglasay sang aga. So meaning alas 6 sang aga hasta alas 2 sang hapon iya ina no sang sendro nga ila mga guard ang nagabantay sina dira. No, so sa amon niya duha ka shifting amon na ma-estimate naton kung ano yung oras sina attempted o maging kawat giman din ang mga kuryente. Pero subong ginaidiyahan ay nasang city engineering hindi nila madali-dali na bonus because may mga paagi na nga kung kuaon giman nila hindi nila maunos, hindi nila makawat ang kuryente. That is why nga subong amo na no part na ni sang aton nga orientation sa mga Green Guards naton dira. Bombo Cham, si retired Colonel Aldarico Garbanzos ang head sang POSMO. Ano nga mga barangay niyang malapit sina dira sa area sang Esplanade 1 and 4? May ang agyan diri naton Bombo Cham sa pila ka area is do ang bala naton nga may mga sa nabitasan sa La Paz may ara dira may agyan kaw sa Esplanade 1 area do wala na dara yung mga residential area kay do pang tourist gina siya Bombo Cham inang may mga figures bala sang mga sa dinagyang festival diri sa piyak ang maagyan diri naton nga last time do naagyan naton nga do wala siya sang suga do wala man sang ilisipon malang nga mga area dara sa may approaching kabala sa may San Agustin Bombo Cham pagwa diri sa may diversion road na dara na daang wala ang gasiga last time nga do na agyan naton kag amo maning reported sa bahin sang POSMO kag sang Senro. So you made mention kagina nga may mga ideya naman sila kag may dumakabig naton na mga person of interest tabing ati daw sila ni ang
most likely do may kapasidad nga magpangawat sang wiring sang kuryente? Specifically, Bombo Cham, kung ang mga identified ba lang ang mga tao, pero gina-consider pa lang na basi mga dara malang ang nagapanguha malapit sa area, sa mga residential area, Bombo Cham, pero hindi ka man makapato-pato kung wala ka man sang enough na ebidensya. Amo ni mga considerations lang diri sa ilang at talatapan, Bombo Cham. Alright. Pang libuton taning mga kutob sang mga barangay nga malapit sa Esplanade 1 and 4 kag sa iban pagin sini nga mga esplanade kay ti hindi man lang ang Esplanade 1 and 4 ang nagasuffer sang amo sini iya karon nga makabig naton problema kunti do halos ang mga esplanade nga malapit sa mga kabarangayan do masabi mo ning gina-target sa mga kawatano. Exactly, Bombo Cham. Amo na galing ginahambal man diri sa pila na ka mga government offices nga dako gid siya tama ikahuol instead nga makabulig-bulig siya sa pila ka mga nagalabay dira sa area. Kung wala gidaan so may dasiga dira nga mga street light tuman kadulom ini siya kay amo malang ng source ang suga dira tapos sa kilid may mga mangroves na tapos amo pa tong issue to last time sa may nabitasan sa lapas bala nga iban ginapunduhan dira sa pila ka mga individual dira nagatabo-tabo bala Bombo Cham dira medyo madulom ang area tidugangan pang kawaton bala ang mga wires dira ti wala nagikiti bisan isa malang da kakakson mo ka wire dira sa panel board sa circuit di damo na ni siya yung affected nga mga street light Bombo Cham bangod connected ini sila tanan. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Villora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat kida Bombo Pauline Villora sa mga punong barangay nga malapit sa mga esplanade sa aton sini nga mga kabombo. No? Di sarang kamo nga maging source ang information. Kay dapat ining mga proyekto sang gobyerno ginapanagiyahan karon sang aton sa gobyerno particularly mga esplanade kung tani isaman kita sina dire sa mga magatatap hindi lang kay kita ang mangin pulos no lakip na sa aton sini nga pagpangin pulos amo man ang aton sini iya nga pagtatap para nga maabtan pa ini sang mga masunod sini iyang henerasyon. Kag sa subong nga panyimpo sa aton sini nga mga kabumbo, kita mo may mga Iloilo Sunset Boulevard na gani. Sumot silingon nga mas nagadamo ang mga proyekto para sa pagpatahom sang aton sini nga syudad at the same time ining mga proyekto ang may dako man sini banwa iyang pulos sa mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Ti here comes ang mga kawatan nga waay iya sang may ginapili, pati kuryente, kawaton. Ti imbis kung tani nga kantuan pa sang mga pumuluyo sang syudad or may mga foreign or local tourist man nga magapadulong dira. Nga mabatsyagan man nilang atmosphere kung ara ikaw sa ginatawag nga esplanade diri sa syudad sang Iloilo kay nabantugan naman ini sa bilog sini nga kalibutan. Ti madismaya ka lang kay abi mo katahom kay gali sa picture lang. But in reality ay dulom-dulom gali, nagdulom kay ginakawat sang way man sang liwa ng mga nagakawat. Ining mga hurong malang iya nga pumuluyo sa syudad sang Iloilo. So we know for a fact nga kilala ini isang mga punong barangay. Kag nagalaom kita nga mag-coordinate ang aton sini iya nga mga punong barangay, mga barangay official, it's either sa aton sini kapulisan or sa public order and safety management office. Para nga masulbar ining problema.
kung may dapat sini iyang manabat pasabton gid or kung maglabot sa punto nga ti magapangibabaw ang kahumok sang Balatyagon kag sang Ilong sang aton sini nga mga opisyalis diri sa syudad patawaron lang anay pero ti make sure man iya banwa nga hindi na maliwat pa sa sunod. May nagabantay man o kun wala. Kaya ti sa aton sini nga mga kauturan kung ginpatahom, gintingwaan sa aton sini nga mga opisyales mapatahom ang syudad sang Iloilo. Why iya sang diber o rason ang sinuman bisan taga syudad man sang Iloilo ang magguba sini. Pero sakon ko galingon sini nga opinyon niya nagakadapat gid nga mayara sang masampulan sini banwa. Ang himuon sinadre is that nga kung kagapon na report ang insidente sang pagpangawat, bala naman ni kung anong himuon ni retired Colonel Garbanzos bilang retired Chief of Police kag subong man nangin Deputy City Director, nangin OIC City Director. Ang mga galawan kung paano ini ma-trace katulad na gid lamang abisang pagalibot sang mga skrapan diri sa syudad sang Iloilo. Pagpanghusisa sa mga tag-iya sang skrapan kung sa subong nga adlaw sino ang nagbaligya diri sang saway. Sino nga mga nagapang-scrap ang nagabaligya sang saway? Kung hindi man kagapon, sa mga masunod sini may nadlaw, kung may bagbaligya diri sang saway, gilayon sini nga i-report sa opisina. Pero hindi man tanan nga nagabaligya sang saway, nagapangawat. Dira na dira masulod ang pagpanghusisa karon sa aton sini nga mga kuturan sang posmo subong man sang aton sini mga kapulisan. Ugaling abi kiti mambal man na kagamay man lang to nga kuryente, kagamay man lang to nga saway. Bayin na lang da, ipablatter lang to, amo lang sini amo sadto. Kaya mga kasubong sinang alihok banwa hatag man ina sang paborable karon nga mensahe sa mga kawatan nga ti amat-amaton talanga. Kung sang nagligad sining adlaw 3-4 kadupa nga aton sining wiring nga ginkawat, agduwala man sang movement nagikan sa pusmo kun sa aton sining kapulisan at isa sunod sini iya nga pagpangawat naton 3 naman kadupa, amat-amat lang para nga do hindi mabalaan nga balahuba. Ti sa dalayon sini banwa, kung wala sang akto nga pagahimuon dire, daw kasubong man inaiya sang pagtulirar na lang sang pagpangawat. Hindi bla? Pero kung may maliksyonan kita, may matumod abi ang magapanghusisa sini either ang opisina sang pusmo or ang opisina man sang Iloilo City Police Office, may magpanghusisa diri kag may matumod. Failan sang complaint, ilakip man ang mga skrapan or tag-iya sang skrapan nga nagapamakal sang saway. Para ina banwa bisan ang skrapan man mismo kung may ibaligya dira nga saway sa ila, matagaman sila kag magpanghusisa man sila nga sa diin mo inigin kwa base kung kinawatan ini kag marimalaso ako inang may sampol nga itudlo bala nga tilang tawato bala na tabo to sa tag-iya sang skrapan nga mo niyo binaligyaan to sa sanya kinawatan nga skrapan tikuti pati siya dala kay tiara na sa aton siningalayi inang anti-fencing law.
Amo na sa aton sini makuturan bisan ano kagamay sang nahimo sini nga sala or krimen for that matter kay pagpangawat ini nagakadapat gid iya nga may nagakaigo sini iya nga pagtutok kag subong man pagpanglagas pagpangita nga mayara sang magapanabat sina diri agod nga indi na ini masulit pa kag wala na iya sang may matiaw-tiaw pa nga magpanghalit or even magpangawat sang propiedad sang syudad. Kay ti kung wala lang tinusuway man paligad-ligaron ta lang daso naman tabulan mga wat no sa mo sa bla. Pero kung may itudlo sila nga example, mambal yun hindi na. Ngita na lang tani pamagi agud iya nga makapangita man trabaho bisan remedyo hinira lang. Dil ta mga wat kay priso tada dugang problema ta. Imbes nga ang problema tayo nung bakal sa nga pagkaon sa isa kadlaw, mapakaon taton sini nga pamilya sa 3 ka bises. Mamroblema pa kita karon sa aton sini nung piyansa. Huol pa karon sini sa aton kung nara tatos prisuan magtiner sa pila kadlaw. Ti mga kasugod mga kasubong sina kun tani banwa, no? Nga magtanom sa paminsaron sining mga kawatan para nga magkatahap man sila nga magkomiter sang pagpangawat diriya sa syudad sang Iloilo, partikularmente kung propiedad na sang gobyerno aton sini nga pagaistoryahan. Pagbalik nato na banwa dugang pagin nga mga balita kaga impormasyon diri man sa aton sini nga palatuntunan sa bumbuhanay sa udto. Istoryahan naton ang New York Knicks sa nakaligad sini iyang duha ka dekada subong lang ini sila banwa, no? Nga nakasulod sa conference sa finals. Kag posible sa mga players sang New York Knicks kung mangin mapalaron, posibilidad sini banwa nga ti makaangkon sang 11 sini iya nga championship ring ang mga players sang New York Knicks. Say maswed sa bahin karon iya sang Minnesota Timberwolves kag Indiana Pacers. So fresh, no? Fresh tanan banwa, hindi gani kung ang OKC man abi ang magpangibabaw sampang nila kontra sa Denver Nuggets. Kung mag-champion ang OKC sa NBA or sa 2025 NBA Finals si Shai Gilgeous sa Alexander kaupod siya sini nga mga kupdanan ang makaangkon man sa 11 sini nila nga NBA championship ring, no? Pero ti kumaluto sila sa Denver, ti ang Denver kay nakaagi na niya kampiyon sang nakaligad sini nga matinuig. Ti may posibilidad nga makaangkon man sila sang ikaduwa sini nila nga championship ring sa National Basketball Association Kag lakip na istoryahan taman kung wala nangin mapalaron sa patag iya sang politika base pa lang kung sa ibabaw sang boxing ring kay si former Senator Manny Pacquiao ang natalana nga magapanumbalik, no, magabiya sa iya sini nga pagkaretiro sa pagkaboksidor, magapanumbalik sa ibabaw sang ring sa bulan sang Hulyo kag ang iya sini nga mangin kasumpong bataon pa bataon pa nga si Mario Barrios. Istoryahan tani karon banwa sa aton sini nga pagpanglagad sa gihapon sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto pagbalik ta matapos gid lamang pila ka importante nga mga panumdum. Oras The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 11 to 17, 2025. Ginapaabot ang inyong presensya sa sining weekend, Mayo 17, Sabado, sa Plazuela de Iloilo. Bangod ang Valhalla Band is due to give you one great musical show sa concert at plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 18, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangabuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts. Dako man o kun gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ang good... Muraji Iloilo, Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Ang New York Knicks sa Banwa, ang nakabalik karon sa Eastern Conference Finals. Mga sobradwa mga kadikada kaya uli sininila yung appearance sa Eastern Conference Finals 2000 pa, year 2000 pa, so 2025 na kita subong ba o 5 anyos man, no? Na-eliminate or gilutos sa New York Knicks ang reigning champion nga Boston Celtics sa ila sining Game 6 second round playoff match sa aton sinikaron niya mga kabumbo. Ang New York Knicks naman at tubangon ang Indiana Pacers sa aton sining mga kauturan, no? Sa Western Conference Finals, ginahulat-hulat pa to kung sino ang madaog sa tunga sa Minnesota Timberwolves kag sang Denver Nuggets kag Oklahoma City Thunder, no? Sa Oklahoma City Thunder dirang nagawaswas gidira ang main man nila amo si GSA, no? Si SGA rather, si Shai Helios Alexander, no? Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo nga ang hambal sang iban may mga movement siya nga daw pareho sa kay Kobe Bryant, no? May masaligan mo man ang iya sining long range shot. May perimeter man siya, may drive man, all-around player para iya sa Oklahoma City Thunder. Sa bay naman sa Denver Nuggets, ang nagdugang sini sa ila sa aton sino makabumbo, former player man sa Oklahoma City Thunder nga si Russell Westbrook, kay halin siya ni sa halin ni siya sa kunya ko magsala, correct me if I'm wrong, no? Halin ni siya sa Los Angeles Lakers. Nagamo pag-trade sa iya, nagkanto siya, natupa siya dito sa may Denver Nuggets sa aton sinikaron iya nga mga kauturan. Ginabantayan panikaron banwa kung sino madaog or dinalagon kay 3-3 karon ang series sa tunga iya sang Denver Nuggets kag Oklahoma City Thunder. Kung sino magdaog sini sa ila, ang atubangon amo ang Minnesota Timberwolves, no? Nga sa karon pinakabata sining player ang legend killer, no? But not literal nga legend killer. Kati hamakon mo sanday sino pinangluto sa Timberwolves sa pagpanguna ni Anthony Edwards. Ginluto siya ang team ni Stephen Curry ang pinakaulihi. Pag match panay nila sang ang pinangluto sang Wolves, Dallas Mavericks, Los Angeles Lakers, sa aton sining mga kauturan,
amuning mga pinanglutos sang Timberwolves ang nahambagan ni nato ng ulihiti amuning Golden State Warriors. Ngati makabig nga may mga legends na dira nga naghampang, hambagan isang kilala ko sa iya. Naubos ginang tanan sini nga mga gurami ba? Gurami. Hindi man. No, medyo may edad-edad lang kay si LeBron 39. Stephen Curry pila mga 34, 35. Ti si Ant Edwards 24, 23 lang ni edad niya. Tama pang bata sa aton sinima kuturan. Pero siyempre mahunit man ang ila sini nga kasumpong, kaya ang kasumpong nila former NBA champion man nga Denver Nuggets. Ti sa Denver Nuggets sa aton sini nga mga kabumbo ara dira sanday Jamal Murray, Nikola Jokic, si Aaron Gordon. Hindi man basta-basta nga mga players. That is why nga naglawig ang serye sa elimination or sa semifinal round sa Western Conference bangod nga ti bakbakanay man ang Minnesota Timberwolves kag nga Denver Nuggets. Sa aton sini mga kabumbo, kung baga pa it's anybody's ball game. Kay Wi-Fi hindi pa madesisyonan ini kay patas ganing serye. Sa aton sini mga kabumbo. Pero ang ila sini nga kasumpo nga Indiana Pacers nga ginapangunahan ni Tyrese Haliburton, ti ayahay na to nga naga-relax. Sa aton sini nga mga kabumbo kang ginahulat na lang kung sino magapangibabaw sa tunga sang Denver Nuggets kag Minnesota Timberwolves. Sa aton sini mga kabumbo, ti ang lain na sila dre kung base bla bumbumel tuyuhon si Tyrese Haliburton sang hulat sa kung sino magdaog sa tunga sa Denver Nuggets ay maluoy ka sa aton sini nga mga tagpalamatik ang mga kasimanwa. Anyway, bantayan taman ining tagsa ka conference sa finals. Kag siyempre sa NBA Finals, updanay naman kita naano man kumuhin nyo. Sa din pa kamuabi, puti dire. Sa sports gyapon, mga kauturan. Ikapila si former Senator Pacquiao. Line of 2 siya, sa ranking, sa senatorial balls. Sinya tinuway ko swerte. Way sa swerte karon sa politika lately, bangod nga way sa swerte sa politika lately. Mabuksing liwat si former Senator Manny Pacquiao. Sa aton sini nga mga kauturan, mga 4 man siya katuig nga nagpahuhay-huhay, but hindi man gin sila nga drodritso kay man may mga exhibition match pa ni siya nga gin gin baton man. Just like kabi sa nagapakilala man to nga na next Bruce Lee kuno sang Korea. Tapos may mga dalagkuan pag hindi nga nangin kasumpong si former Senator Manny Pacquiao, pero exhibition match. Do kaagi man ni sila ni Buakaw nga duwa mong sikat man nga Muay Thai fighter sang Thailand. Champion man to dito sila sa aton sinima kabombo. But this time, minatuod na niya, hindi na niya kay Silingolo exhibition lang. Kaya tubangon niya dari Banwa, si Mario Barrios. Nga mo karon na nagauyat sang WBC welterweight title. Ining si Mario Barrios ni 29 anyos lang sa aton sini nga mga kuturan. Samtang si former Senator Manny Pacquiao 46 years old na. Ang ulihing away ni Manny Pacquiao sang August 2021, pierdito siya sa Yordonis Ugas. Ang ila to yung ginawa awayan, WBA welterweight championship adto sa aton sini mga kabumbo. Sa malutos to siya kay Ugas, ni Blati amo na to ginanunsyar niya nga ma-retire na siya kuno sa boxing, kay maga-focus na siya sa iya sini nga political career. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ginapayag dire
nga daw gakalam gyapon niya kuno ang inumol ni Manny Pacquiao nga hindi makatapungol katawo. Oh, rason nga sa nambal ta gani sang 2024 nagkumpit si former Senator Manny Pacquiao sa isa ka exhibition boxing match sa kickboxer nga si Rukia Anpo sa Super Ryzen 3. No? Sa aton sini nga mga kabumbo ti umpisa sadto na naipit na or nagtabid ng pangalan ni Manny Pacquiao sa kay Mario Barrios. Si DKU galitong kontra no. Ang do nagambal man nga siyang masunod nga Bruce Lee kino may martial artist man nga papitik ning iya nga mga galawan eh. Sa aton sini nga mga kauturan. Oh. Ti sandig sa impormasyon dire sa aton sini mga kabumbo do July ni sila matubangay nga duwa. No? July ini sila maatubangay nga duwa. July ano ganito? Be, liwat tribune ta. Sandig diri sa source naton, no? Malon lang from ESPN, July 19 sa Las Vegas kuno ni sila sugat anay nga duwa ni Mario Barrios, no? Si Mario Barrios ni ang iyang record is 29 na wins, 2 losses, 1 draw, and 18 wins by way of knockout. Ulihiya nga away, batok sa kay Abel Ramos sa undercard. No? Sang hampang man tumla ni Jake Paul kag ni Mike Tyson tumla. Ang ilang drama-drama itong nga duwa bla. No? Mga duwa ka tampuhaw ng boxing bla. Sa ato siya kauturan. Nadaog yang WBC title ni Barrios sa itong tuig 2023 nga kung sa diin ti ginluto siya si Ugas kag subong man sa aton sini nga mga kabumbo bangod nga si Terence Crawford nangin gintawag nga champion in recess ti nagsaka ini siya sa 145 agod na tubangon ining si Israel, no? Israel Madrimov. May duwala ni kalutusan ang kon si Barrios sa iya sini nga nga boxing career. Ang una halin sa kay Gervonta Tank Davis. No, dra lang siya na perdi si Tank kani kanubo niyo galing kayang puwersa ni Tank niya ano lang yagin itsahan kay mo katamburong masakam ka man. Di ba mo bubel? No, perti man no, kag kay Keith Thurman. Si Keith Thurman atong wakalan to lang say man sang boksidor nga hindi man kaubos kis namo ya. Perdi man to sa kay former Senator Manny Pacquiao. Sugid lang to sa no sa aton sini nga mga tagpalamati. Ti bantayan ta niya kay kumadumduman nyo pa sa aton sini nga mga kabumbo sang birthday ni Mami Junicia to. Ag kupo-kupo pa ni si Mami Junicia sa kay former Senator Manny Pacquiao. Pero si former Senator Manny Pacquiao ara to sa boxing gym nga kung sa diin naga-training siya. So laban-laban sini makita ta naman ni si former Senator Manny Pacquiao aton sini nga pambansang kamao sa ibabaw sang boxing ring sa bulan sang Hulyo. Oras naton 40 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Check ko naman this time si Bombo Jomar Villa. Masurrender kung tani itong suspect sa pagbuno bla sa mag-asawa sa distrito sa Mulo. O galing, wala madayon, kay pinasakaan siya sang kaso. Tinga kung pasakaan siya kaso, surrender lang sa di ba? Wala to na lang kung magwag iya sining warrant of arrest. I-check tabi si Bombo Jomar Villa sa yaman sining follow-up report. Sa report, Bombo Jomar, standby ka dira sa imo sining area. Naglibog man ang ulo kung kung masurrender siya sa aton sini nga mga kabumbo, pwede man siya kasurrender galing kiti ano man abing kasong pagtubangon sini niya kay kung may admission man lang pwede gid siya mapriso di ba sa aton sini nga mga kabumbo galing kiti masulod sa gyapon sa
ginatawag sining hot pursuit kay do naglawing na sang pila kadlaw. Check ta bala si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Again, kumpirmado rin karon ni Police Captain Ryan Christ Inot, hepe sang Molo PNP nga masurrender kung tani kahapon sining adlaw ang ining suspect sa sining stab incident na nagluntad sa may Barangay East Baluarte sa may nasabit sining distrito sang tinilikdan gid lamang sining adlaw, no? Suno kay Captain Inot, ulihin na ang tanan Bombo Champ kay based diri sa report nga ton sila kinabaton, mismo ang pamilya gali nagtawag, no, sa hepe nga masurrender ini sila sa bahin karon sang autoridad. O galing suno sa natungdan, naka-file na ila sang kaso, kung na-file na nila ang kaso sining frustrated homicide sa sining suspect isa kadlaw. Antes pa man ining nagtawag abi sa pamilya, ang ining suspect nga nag-inform nga masurrender sa bahin sang autoridad. Suno kay Captain Inot, diri Bombo Champ, hindi naman nila ni maaresto bangod nga natapos na ang hot pursuit operation. So ang matabo sini, hulaton sang suspitsado ang warrant nga maabot, no, nga issue sang korte siguro mga 2 bulan pa ni siya maabot Bombo Champ nga ano ni, no, ipadala mismo sa subject agud nga mag report abi, no, sa korte kung saan man tuon ang iya sining kaso. Kay once kun na file na ang kaso sa korte diri Bombo Champ, so hindi na nila ni maresto unless lang ngati kun active pa kag kun nagapatigayon pa sila sang hot pursuit operation ang bahin sang Molo PNP. Tugang pa diri sang natungdan, way pa man abi sila sang nabaton abing information nga di basi kung masurrender siya prior sa pag-file nila sang kaso batok sa sining nasambit sining suspitsado. So gipamangkot pa naton si Captain Inot kiti sa kalawig sa mga inadlaw nga masurrender siya ginhatag sa otoridad, pero ti sang nag-inform siya after na sang na-file ang kaso, no? Diri sa aton sining mga kabombo ti suno kay Captain Inot nagpropamensar pa kuno ning suspitsado kung ano bala ang konsekwensya, no, sang ya sini nga maginhimo ti siguro do rihi dala na talopangdan kag do na realize nga ti amo gili na kadako ang kaso ginatubang sini. Rason nga naisipan man sini nga mag-surrender kung tani sa bahin sang Molo PNP. Bombo Champ, so ongoing man kag suno sa kapulisan na-identify man nila kag na-locate man nila ni sa area sang tapas do mo ning pinaka-latest ni nga ano ni, no, nga location sa sining nasambit sini nga suspitsado in case nga tikon mag-abot gid man ang warrant, so ma-post na lang nila nga ma-survey ini sa subject. Arib lang confirmation kay Police Captain Ryan Kirstinot, hepe sang Molo PNP. Nga warrant kay para madakop mga gyapon naton siya. Kada kahapon may na-receive kita nga tawag galing sa iya pamilya nga gusto tan isang suspect ng surrender, pero as part sa aton procedure paaboton lang niya ang warrant niya kay total na file naman. Ang importante nga na-filean siya. Okay. Ano nga kaso, sir? Ang na-file? Frustrated murder, sir. Sino po diya ang amay niya? Yes, ang iya amay, sir. Okay. Ang amay detain gyapon da? Yes, sir. Naka-detain diri, sir. So, bali, ano man, do timing gid pag tawag yung nga masurrender, saan nakapile na kamo, sir? Mas una kami nakapile, sir. Naka-advance na sang isa kadlaw pa bago siya naka-decide nga mag-surrender na file na namon. I see. So, balik kahapon lang siya nagtawag? Yes, sir. Pero kung naghambal siya nga mag-surrender before siya na-file ang kaso, so, anong matabo, sir? Pwede pa gyapon, sir. I-ano gyapon na siya, i-inquest gyapon, sir. Kailan gyapon siya. So, okay. So, balik ang matabo. Sini ko na-file ng kaso, mahulat na lang siya sa kawaran. Ano kalawig ni, sir? Mga 2 to 3 months, sir. Magawang warrant niya? Yes, sir. So, nakahambal man sa sir sa ang rason gidabi kung anong natabo to, nga dugin buno agad? Wala, sir. Ang iya lang pamilya nag-contact sa amon, sir. Nga dito sa Kunos Tapas, dito sa Nagyo? Yes, sir. Pero prior, sinaway man ka information nga masurrender sa sir? Amo lang ito? Oo, sir. Amo lang ito nga timing, sir.
Nga kuno sir duri hilan sa kuno kapaminsar how? Kaya tungod sa ginaisip niya pa sir mo kung anong magiging consequence siguro sir. Okay. So by the way, Captain Ninot, kung magwa ang warrant niya, arestuhon siya tapos presensya sa court. Yes sir. So bali mahiring pa na sa sir? Yes sir, may hearing ba sir? So bali ma-schedule lang kahiring tapos sa muna matabo da. Yes. So imo sir kung may salagid man tong bayay kag kung ano man rason niya ti sabto niya laguros korte no? Oo sir, sabto na lang korte sir. Si Police Captain Ryan Cristinot Hepes ang Molo PNP Station at diri Bumbutsam. Kung naglaps na ang naguntat na ang tawagan ini, ang hot pursuit operation kay masurinder siya tapos naka-file na sang kaso way na sang ground nga dakpon siya. Lantawa bala mo Jumar, isumiterya na gani iya kaugalingon, kay naginulsol na siya sa iya sining masala. Karon kay nag-file sang kaso, hindi sanay pwede madakop kay hulato na lang nga magwang iya sining warrant of arrest. Kag pag ang warrant of arrest bulubanta nga mga duha pa ka bulan sa sunod na nga semana mabaylo sa sang iya sining desisyon mambasa ba? Ako mag-surrender pa Brunei ko ako niya pangasaon ko to ang bata sang hari sang Brunei, prinsesa sang Brunei, pangasaon ko to ano pa nga hustisya karon naman kon sang mga biktima? Kaya muna, depende ko ay ang estimated ng mga 2 to 3 months paniklawi galing ma-release ang warrant of arrest. Bumutsap ang natabo ni Doplo Pariho ni kay dumduman mo to kay John Castro to. Ang suspecto lang nga nakatiro to sa Anay Kapitan to sa may Tigbawan. Ang nag-surrender sa DSPP-1 ho. Galing kay pag-surrender niya to 24 hours nga sa na-file ng kaso mo. Kaya mo to duway man sa ginaristo, gin-release man to sa sang police. Bumutsam so do mo maning guaya sini kay ang basihan kay pila na kadlaw to nga nagtapos to ang insidente kag nadula ning yasining ang yasining whereabouts sa muning ulihi lang nga naka-communicate ni sa bahin sang kapulisan ang pamilya niya sini bumutsam agod nga surrender pagtani sa bahin karon sang kapulisan bumutsam. Base ko na muning gibasihan sang suspitsado atong natabo sa kay Castro to nga hindi lang kanay mag-surrender sa sulod sang duha kadlaw. Palipat-lipatan gulanay, mapropanago lang kanay. Pero ma-surrender man ko gyapon nag-surrender na ko, hindi ko nila pagprisohon, lagyon lang ko hulaton tayang duha tumtum tatlok bulan nga magwa akon warrant of arrest. Kag kung aresto nyo ko, pahitaon nyo ko Amo na? Amo na nagkakatabo. No? Actually, based to gani sa pagpulpangkot naton, mas bintahap ko tani nga before na file kaso nag-surrender kay may mga chance pa nag-isa basi kung mas papanubo-nubuan ang mga violation da kung mga sentensyada in case once kung mapapatunan din man sa korte kung guilty ang isa ka individual something galing kay nag-lapse na ni ang reglementary period sa bahin sa otoridad. Anyway, try naton diriho mapakigangutan ang amay sini nga si Eliseo Sabalate kaya ning subject amo ni si Erwin Sabalate bumutsam so nakuha naton sa gabay lang statement pabati tabla kay ang amay na ginaristo manimo kay ginapahayag nagbulig sa kuno to sa sulod nga uyat to sa bana agod nga hindi makagwa to sila sa sulod sa balay samtang ginabuno to ang sining asawa bumutsam tingin panginwala sa gamay ang sining nga punto to nga mapasipay lang man kung tani sa natabo galing pag-abot na to sa sulod sa balay nabunan na to ang mag-asawa rason nga
agin botong yan lang to pagwa, no? Ang sini nga bata agin dala to sa ila sini nga puloy-an. Te grabe man to ganing akig, no? Sa nga may sunod sa natong dan. Kag mismo siya, no? Nagabal man gani nga mas payo tani nag-surrender sa before pa man, no? Sang gid file ining kaso o kung pagkaaga matapos ang insidente. Arip na si Eliseo sa Balate sang may interview sang Bobo Radio sa Molo PNP. Ito ang ginobarayan na. Huwag ko na i-share ka, na kung sala-sala ginaya. Ote, kami gani, huwag kami kabalungan mo na yung muon. Sir, sa natabo to, sir, doon nadalahi ka o kay ginatod nag-participate, ikaw doon nagbuli ka to. Pwede mo may istorya kung ano ginatabo na time? Isang gabi ito sa pagkatabo, tulog na ko sir mo. Baligin po, wala ko sang gamay ko lang ang bata. Ya, papa, tuto, nagkuha di kutsilyo. Yan nagdalagan pa kadto sa gwa. Tiya mo to na murag-muraga ngom na sir. Siyempre ako bali amay man ko. Hindi mo kuya gusto nga magamon na bata o kriminal sabi. Tiya ako tani wow ko sabla. Ngagakon ko bla. So do lagson mo siya? Oo, nagasugit siya eh. Kaling kaya ang natabo na sir, do tatlo lang nakabalay ang antad mo. Kapitanay lang? Oo. Mana ko magwa na muna ako kasi ringgit sulod balay. Sang mag-asawa na. Pag sulod ko sa kudal nila, kita ko yung higo na ito yung gawa eh. Suda na puno niya to? Una budo eh, gito siguro. Kaya mo to eh, kuha ko sa dayon eh. Mana sa magkuha mo. Di pagkuha ko siya, dala ko sa balay. Kung ano to natabo nga nakaboto. Budik na mo yayaw po, gani mo. Utang nga, mo gito blan tabo. Muno igid? Muno mo gito sila yan, sa lato. Tiway man sa sabat mo. Kung kodra ka, kung kada, hindi ka pagalin. Plano ko padak ugid siya eh. So bali ikaw, dugin pa-hold mo na siya? Oo, hold ko gid siya kahit siyempre sa laya mo. Si paano ang tabo na palagyo? Dumalaga niya sir, gulpe mo. Hindi ko naman sa malagas kaya siyempre luya naman kuya. Oo, dasig ko lagano. Wala na kami kabalo, hindi siya kadto. Okay, so wala na. Oh. Pero based to sa statement pa to sa pamilya nga pagsulod kuno sa balay dugon yatan mo ning lalaki sir nga may. Ilang isang ligasyon niya. Eh kung mabulig ko siguro tuod bot. Why ko yung atensyon mabulig ko sa bata ko yung amuto kwa nga ko yung atensyon kwa ako saya. Ligasyon na nila sir. So bali pagkita mo to ka bata mo way ka naman sang dugin o brabe nga iman ano? Way na kuya. O ginkwa lang siya. Gintala sa balaya bulan kuya. Anong ginalantaw mo rason nga dugol pila to sumurong tong bata mo sir? Ang bata namon sir, way hasta natabo to way gid asamon may nagambal lang samon na niya sa wahon. Kung anong dahilan nga ginamo niya tobla. O pagkatapos na nagwa ang istorya, ang mag-asawa na ko no, pirme gina ko no, hindi amon na do may usaga tambay mga taga-dra samon. Uli na sila nag-gabi, kasami na nila. Pundo sila bla. Ang mag-asawa? Oo, ang tulok-tuloko, nubog na sila ang isa. Tapos gina-video bla mga tanambay. Hindi mo na siya dahilan, siguro nga na, kuwan bata ko sa ila eh. Hindi lang kaisa ka duwa, pirme ko no. So doon gina-video ang bata mo? Hindi, ang mga tambay ng gani. Kana pati bata mo man, araman? Oo, araman na akong isa. Kung gin-video siya nga dumaki, gid ano may ginobra sila to nga ano? Huwag man sila sir pag ginobra na, siyempre, ngayon kani, huwag sila gagawa sa barangay, dala sila gagawa. Tambay sa mon. Oo. Galing do, pirme, kung obla mo na pala siya raw. Wala lang ako. Oo, do, pila na kabisi siya. Siguro wala ako, balo kasi nasupot na blang kainit siyang bata o silaw. Muna na yung pito sa bla. Okay. So, mali, ikaw ang anong ginalantaw mo rason gid nga madalom abi nga may iban pag ikaw ginalantaw magluwasa mo na ano ginabidyo-bidyohan? Tidula naman siguro siya muna siguro ang rason siguro. Masiblan na support ng bata o blang ka silaw. Ibsan kami, okay kami nakabalungan nga mo ng dahilan, ulihin na bla, natabo na bla. After sa natabo ni sir, nag-communicate, ikaw binat ng tingwa ka maka-communicate kay Erwin? Huwag man sir. Huwag. Dugol piyada lang ito ng gamot. Pusang gabi na yan, birthday na isang kaisaya. Ginom na sila sa iping balay manamon.
Siguro nakainom mo siya. Oo, nakainom siya. Nakainom siya. Mula na. Si Eliseo Sabalate ang amay ni Erwin Sabalate nga amo ang suspect pan sa sining pagbuno sa sining mag-asawa. Sa the latest, ara naman sa Hilway nga kahimtangan ang mag-asawa pero tinagapabilin sa gihapon sa ospital para sa fully recovered pa nila karon nga status diri sa syudad sa Iloilo. Hatagan ta sang benefit of the doubt ang amay ni Erwin nga ang iyaya sini nga tinutuyo matambag siya kag aligasyon lang tuya sa piyak sini nga kampo nga nagpuli pa siya abi or gingapos siya ang amay. Sa aton sini nga mga kabumbo ti ugaling amo na karon ang mapinot kay ti ara na siya sa sulod sang karsel. Na-filean man siya sang kaso. Ang bata niya karon ti may plano man niya mag-surrender galing kay na-file na ang kaso, tiyan mo sinang sitwasyon. Atubangon na lang ni nila sa korte mag-amo si Bombo Jomar. Yes. May mga ebidensya man to nga uyatan to ang pamilya nga ti amo tong basihan nila kung nga naka-file sila sang kaso. Nakadepende na sa kung ano man niya ma-counter karon sang ining ginatudlo si ding suspect diri Bumutsam agon niya di ma-depensahan Manila kung ano pamatuod man tuyang aligasyon sa piyak at nagtambang pagitin ni amay sa pagbuno sini kag nalugid ni ang madalom sini nga rason kung nga naglapot sa punto nga may hindi paginsidahanay ang ining magtupapalay sa may barangay East Balawarte sa may Molo, Bumutsam. All right. It is si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kay Bombo Jomar Villa. Sa madumduman sang amay, do mo lang na kunong ginkalain sang buot sang iya sining anak. Nga masami magpuli kunong mag-asawa ni ginabidyoan nila dira ang puluyan sang pamilya sang suspitsado. Do halos kuno kada perme. Ti ang informasyon naton that time nga ginaligar nga nakuhaan kuno sang video sining mag-asawa nga naga-engage sa illegal drug activities ining suspitsado pero ginpanginwala man to sang pamilya kagang rason nga ni dira iya sa barangay nga ti masabad kuno ining suspitsado. Ti naga-depende na ina karon kay total naka-file naman sang kaso nga frustrated murder. Ining kampo sa mga biktima. Kung si Captain Inot pahulaton ta na lang 2 tub 3 bulan magwang iya sining warrant of arrest kag dito ikasata naman ang paglagas sa sining wanted person sa aton sining mga kabumbo. Galing nga mo lang sinabalabanwa, no? Kung masurinder man lang kag ay butang man lang sa lakapsel dira kay nakakomiter sa isang krimen kag admitiron niya man lang nga siyang naghimo ti anong kilalain sinadra banwa, di ba? Sa aton sining mga kabumbo. Ti karon may 2 tub 3 bulan. Ti kung di na siya makalabot karon sa 2 tub 3 bulan sang pinanago na dabi. Sa nasiling ko gani basi kon na daso nga daw ba sabi mapa-Brunei ko kay pangasawon ko na lang tong prinsesa sang Brunei. Di ko naglibog pagidulo sa aton sining kapulisan. By the way, nagluntad kay gina ang linog bla, no? Sang aga intensity 2 ang nabatyagan naton diri. No, lakip sang Anini, Antique, Argao City, Cebu, City of Iloilo, La Carlota City, Negros Occidental. Sa Culase, kag San Jose, dito sa may Antique, sa Rojas, Capiz, Nueva Valencia, Guimaras, kag sa Pasig City, subong man sa probinsya sa nga Iloilo, intensity 1 lang. Patsagan ka man di kina, Bombo Mels, Babaw, medyo trutayog man tadi. Sa aton sinikaron nga mga kabumbo. Standby na kamo sa kapo lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio!
Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 11 to 17, 2025. Ginapaabot ang inyong presensya sa sining weekend, Mayo 17, Sabado, sa Plazuela de Iloilo. Bangod ang Valhalla Band is due to give you one great musical show sa concert at the plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 18, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangabuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts. Dako man o kun gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kun ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga, ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Nagaproblema kagid bala kung paano makasupot sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o kon sarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space, kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa kinistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang magkabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nangin imbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos. Mahimo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kung preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetuhon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso.
Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo sa ila balay. Kung ikaw ang ginserbehan sa pagkaon o kung ilimnon, ipabutsyag ang imo appreciation sa pagkaon. Simple nga thank you kag pagdayaw sa pagkaon ang makahatag sang smile sa tagbalay. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari mga tips nga dapat mo tandaan para Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, kids, sa inyo tanan mga kabombo. Masinadyahon nga hapon sang Sabado. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. It's May 17, 2025. Masinadyahon because excited ng tanan. Pag weekend, time to relax, time to unwind, kag just simply, no, chill out with your loved ones. Kung diin ka man malagaw, pwede mo nga mahimo, especially kung wala obra, hindi bala. I just satisfied my cravings for ginataan. Namit. Thank you, Pe. Well, sa suning hapon, mapapalawan kita, mga kabombo, because ang ato nga winner, ato dito sa Palawan, si Lola Bukay, isang Palawan, kag she would be telling us, no, ang iyang mga fears, ang iyang balatyagon, sa sining tion, nga kung sa diin, senior citizen na siya, nagaisahanon lang siya, ang iya nga utod, napatay, kag sunod sa iya, wala halos maatenderan. Ato gani iya may bata, may mga kaapuhan, but siya, wala siya sang family. Single siya. So ibaloon nato nina, and most probably, kadamaan man sang aton nga mga seniors dira ang makarelate sa sining istorya. So tutok kita. Welcome diri sa kahapon lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine. Aring ato nambahanon para sa inyo this afternoon. From Adrian Vicencio, Kiss Broken Hearts, Goodbye. Good afternoon and welcome. I thought you will forever be the brightest star for me, and I promise I will stay in love with you till the end. But times change to turn dreams, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Baby, letting go deeply hurt. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love
love someone new someday. I am loved you, needed you, but never made you stay. Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I will say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. His broken heart goodbye. All flame has to die. No more tears to cry, never cry. Just kiss broken hearts goodbye, goodbye. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Adrian Vicencio para sa inyo, Kiss Broken Hearts Goodbye. 18 minutos makalipas, untak ng alas 2 sa hapon, mapapalawan na ta para nga maistorya naton. Si Lola Bukay, isang Palawan. Good afternoon gid sa imo, Lola Bukay. Good afternoon, Manday. Pila na ato ni Dad? Sa 28 nga sa Mayo, mga 77 na po ako. So, advance happy birthday. Advance Salamat, happy Day. 77th Salamat. birthday. Oo. Pila gani ka mo ka mag-utod, Lola? Kag ikapila ikaw? Tatlo kami ka mag-utod ay ang panganay lalaki. Ikaduwa babae si ate, bunso ako. Aha. Napatay si tatay, 8 pa lang kuno ako kabulan siling ni nanay. I see. Taga-diindig ka mo diri sa syudad, sa Iloilo? Taga Palok Bidki, Dumangas, Day. So dira ikaw na bata sa Dumangas? Hindi diri ako na bata sa Dumangas sa Palok, pero si nanay, si Claire si nanay nagsulod diri sa Palawan sang year 1956. Aha. So dira na kamo galitanan nagpangabuhi. Pati ang utod mo nga lalaki ara man dira sa Palawan? At sa Mindanao, Day, sang diri ako nag-grade 1, dason sang napatay si Magsaysay, nagpauli kami naman dira sa Dumangas kay ginkat up ang amon rasyon. Kay sang pag-abot tinamon day daw mga manggaranon kami, ang mga pagkaon mga latas, karne norte, tanan-tanan daw mayaman kami. Aha. Pero nautod ina, no? Kay ti siling mo nabatay. Sino nga magsaysay ang presidente, anay? Si Jess Dado Okay. Si Mambo magsaysay. Anyway. Si Dado makapagal pala yun. Si Ramon magsaysay. Okay, Ramon magsaysay. So pilang edad ni sang imo nga ate, sang namana siya. Ate niya, magulang niya, no? So ate ang iyang pagpanawag. Pilang edad niya sa namana siya? 23. Pila ka bilog ang iyang bata? Ha? Pila ka bilog ang iyang anak niya? Isa lang, why sila magdugay kay kontra siya ni nanay, ang banan niya. Isiling ko kay nanay, pasugtan mo lang siya ate, kay mahirap na lang kung mag-ilok sila. Pasugtan mo na lang, bahala siya sa buhay niya. Ay kasiling man si ate, ang tuson niya ko, no? Kay damo yung entrada ni ang banan niya, damo wala sa lawayon. Aha. Anong natuklasan sang imo nga ate, parti sa iya nga bana?
nang mabilis ang kamay, tas mapintas, babairo, sugarol, kag perti ka imon. Aha. So nagbulagay gid sila nga duha. Oo, nagbulagay sila, mga 8 pa lang kabulan ang bata nila. So paano Hinatid ko siya sa ginbuhi? Negros, kaya damo siya dala. So paano ginbuhi isang imong magulang ang iya nga bata? Dito siya sa tiyo namin nga gabantay ponong. Dito sing iyatiing nagako nang to sa buligdoy panglaba, pangahoy, kung ano lang basta. Dito lang sa pre, hindi man sa day nagdugay doon na. I see. Nagpuli man siya sa Dumangas. Okay. So bale, ang iya nga bata, do wala man nakatapos ng pag-eskwela, nga aman. Din pa eskwela ni namon, galing si ate, dito siya nag-start sa baryo. Mga 1 kilometro ang anta diri sa amon sa Ponong. Kaya may eskwelahan dito, dire kalayo sa amon sa Ponong. Dason, naka-eskwela man siya tapos elementary, tapos sa high school. Din si, tinuhaan din ni ate na magka-college ba siya. Dason, sang dito na siya sa Puerto, sa pinsan namon dito nga gawa sa DNR, hindi to siya magpaswito. Gusto niya gid mahalin, naghalin siya, naglipat sa eskwelahan, hindi alam ni ate. Tapos yun, nagbuntis siya. So wala siya nakatapos ng college or wala gid siya nakatapa college kay nagbusong na siya. Nakatapak siya sing third year college lang siya, kag sa napuli, nga gabuntis siya, gin ko ni ate, doon papaulian sa bana niya sa lalaki. So naka third year gali siya, 1 year na lang makagraduate na siya. Oo, huwag gani siya ka-graduate. Sila ni ate kanugon kay ginuwalda siya ang jutay nga tindahan ni ate, ang baka ni ate, ang karabaw ni ate, ang palay ni ate. Kaya may basakan kami anay, iya ka barangay. Siling mo, ginapagustuhan lang sang imo magulang ang iya nga bata. Sa ano nga rason? Oo, kung ano ba lang pangayoon niya, day, halimbawa, may itikan siya, day ate. Masin na siya nga, na iti ba ang itikan niya ni ako ni siya ho, asin upa ang lima, kung isa ka man lang, kung anong pangayoon niya, kung maglakat siya sa perto nga, kung din makadto, mga sa kwarta. Napasugtan lang siya ba nga daw, feeling rich ba? So dogin pagagaan sang iya nga iloy. Oo. Alright. So kay naman na siya temprano pa, kumusta naman ang iya nga pagpangabuhi upod sa iya nga bana? Sang nag-organize na sila doon, kay way pas na makasal, na mapintas niya ang napamanan niya. Nagsiling si ate nga, sabi ni ate, kailangan magbulag ka, kay isa pa lang ang bata ninyo. Ay hindi siya magbulag. Ngayon kung mag-awan sila, kag ginasakit siya, minsan ginasulok-sulok siya, ginastampa siya, kung mahubog ang banaya. Di ako naman, kaya sa ako naman nagdako na, nasaktan din ako, mabaltaan kung ganyan-ganyan. Di pamangkot ako kung anong dahilan, bakit ginasakit siya, kaya di naawa din ako sa iya. Ang rason sa ako nga, kung mag-inom ko ng banaya, kaya may basakan sila, tapos siyempre ang lalaki, gusto man niya hindi ba lang magtrabaho, ginapainom niya ang mga tauhan niya para mabilis ang paghimo sa palay. Tapos mag-inom-inom na, pag abot siya na, iula yung ginainom sang bana niya sa harap ng barkada. Tapos ginasakit siya. Siling ko hindi manggali, sabi ko, sakiton kay siya man ang may sala. Oo, doon naman yung tiyakto iya ginahimo. Ang himuon niya to, no? Sa atubang sa mga friends sa banaya. So, balisan na nga buhi na siya, ginbayaan niya gali ang iya nga iloy? Pag pangabuhi iya, kay lapit man lang, dahil sa isa man lang kabarangay sila, ginuway iya da ginaopdan si Atipel. Tapos si nanay, di rin sa akon, ginasugat ni Atipel, kay wala siya upod. Di ako naman, wala naman ako upod. May tiyo man ako, pero ato sa bundok, kay ang nakabili kami bundok nga, anong kay hektarya, damo saging, prutas, kawayan, kag mga nyog. Hindi man namon mapuslan, kay ginakawat sa ngitibo. Ngayon, sabi ni Tiyo sa akin, kaya mo itong pispan? Iko, bakit? Sabi niya, hindi mo lang kinakatilaw sa mga saging tato, kag mga mangga, kag bukado. Iko, kaya nun Di ko na mapagsikpag ko sa tuday. Dito si Tiyo, kabantay ito sa bukid sa mga tanong naman, kakainin man siya. Kung anong produkto niya dito, nadalaan niya man ako. Di kung magpahabis sa pispan, gahatid man ako doon sa iya. Ngayon, kay ang bukid namon, ginabalik-balikan sang treasure hunter, kay may mineral daw. Nakuha nila si Tiyo nga,
ng may 20% daw o kung 40 ang tanyag nila na kay kayo nila da. Kay kung dila sila magkon sa parel, sige ang tiyog sang ila detector. Tapos siling tiyog na di ano ipa ko ta sa ila kay ang mga mineral nga sabi nila. Sigo hindi kasi ko kung makakita na sila bulang kagpat yung kato, malay ko di. Sabi ko, bastante na ang grasya sang Ginoo sa mga tanong-tanong sa akin kang mga mga palay, sabi kong gano'n. Why man si Tiyo nagsugot, dito na lang siya nag-star. Tapos may karba man kami. Tapos hindi rin na, nang nagmasakit na si ate, unang pagsunggo ni ate, ako nagdala sa ospital, wala mag-upot ang bata, yung anak. Tapos kay, ang bata yung anak, siyempre, laki sa layaw bagay. Kundi hindi lang may gaya dito siya, mga may gaya. Ngayon, kang nag-ayayon si ate, puli kami dire. Sang pagsunggo naman ni ate, mo ito nag-upod ang bata ya dito. Tapos, wala kami kwarta. Ang pispan ko nga nila, sanla na nakon. Din ko ako naman kag-isanla sa iban, ting dako-dako para i-balono nila sa ospital. Din sa ako ni ate, kay, tagaan mo gida ako sang akon nga. Pakit man ako nga kwarta nga kung ano nagustuhan ko to sa ospital. May baklon man ako, 5. Ngayon din, tagaan ko man sa 5 sa bata. Ang apat nga ni, natag may kay nanay mo. Ang nabingan inyo na, nga igasto to kay nanay mo. Di wala man kuno, to balay lang sa sa ospital. Kuan man lang kuno, bulong. Hindi man ako to kabantay, kay senior ako. Hindi ako pagbatuon doon. Anong sakit sa ate mo? Ha? Anong sakit niya? May tubig sa baga, day. Oh. So, pila edad niya sa nagbatsyag siya? Saan pagbatsyag ya? Oo. Daw, naka-72 na to siya sang nagbatsyag siya sang amo ng sakit niya. Okay. At the time nga nagbatsyag na siya, nga gindala na siya sa hospital, siya lang gyapon isa sa ilabalay or nag-upod na sa iyang nga bata kag mga apo? Pila ka bilog iya mga apo gani? 8. So 8 ka bilog ang nangin anak sang iyang nga 8 ang apo niya, 2 ang bayi. Okay. Anom ang lalaki. Okay. Ngayon, dira na sila nagkadto kay nanay nila, kay masakit. So binugdan Manila gali sa balay? Oo, dira na sila ga-star. Okay. Pero pag halin sa ospital, din pabalo na ako nila nga manuguan na mo gito pagsugod sang COVID. Din hingaga sila sang doktor nga pagwaon, kay base kon makuan na sila pauli. Di pag-abot ganito, tawag nila ako. Pasiling pag-abot ko, ikuti magpasalamat kita sa Diyos nga nakaabot siya, nakapuli si nanay mo nga buhay. Sabi, sumabat ang bata niya. Sa iya na iya maghimo sa pagi nga mag-ayos siya. Kasi nga, may nagsiling ko na sa ila nga, ilagani ko ng tatay. Yung parakat-lakat lang nila, nag-focus ang pamayong-bayong kag ang manas-manas. Siya na bahala sa lawas niya. Sabi ko, sa doktor na gani naghalin. Way mapayo, ang hitimas na dito nga way diri nga way siya nag-alaga. Dalagong lang niya bata niya. Tapos pero sang ara na sa balay nila, ara gyapon ang iya mga apo kag kag ang bata iya. Lakta nga po siya. Kay ang iba niya nga apo dito sa balay nila sa Pakisan sa Piyak na baryo. Ang dira lang sa ang mang apo ang bata yang nga panganay may pangabuhi na dito. Layo man dito sa Labog. Ikaw ya sa diin ka naga-estar? Sino day? Ikaw? Diri ako sa punong iya, day. Layo na sa balay sang utod mo? Malayo, mga 1 kilometro ang antad. So pwede malakat? Oo, pwede malakat. Okay. Paano man ang imong pagpangabuhi ila? Isa na lang ko diri. Si Tiyoy sa bukid. May tangaban ako sa suba, day. Okay. Ang tangaban nga ni, amo ni ginakuhaan namon siyang pagkaon ni Tiyoy. Mga bugas ambi kag mga galastohon sa panimalay kay damo ang kuha ko di sa mga talangka, kamaron, mga sumpo, alimango. Di ako ang magdako ang tubig nga high tide. Mapasulod pa ako tubig sa puno. Pagkatapos hindi man ako matulugan. Pagka hunas ibaba ko ang trampahan, mababa naman ako dito sa bastidor sa suba nga para pang huli ng kamaron. Tapos naman, hindi man ako katulog kasi maabang naman ako sang hunas. Mapag hunas naman na, pandawon ko naman,
Pilion ko pala sa mga rurok ang tanan-tanan kag i-classify. Di daw halos hindi ako katulog, day. Ikaw lang na Day, isa ang ako gatrabaho? Opo, day. Ako lang. Wala ka tawo ng gingkwa? Wala. May mga apo ako pero kontrolado sang nanay nila nga hindi magkatudi sa akon. Nga ahaw. Taktan mo, day, amo ni nga sistema. Gin pa di SWD ko niya. Kay nag-away ang bunso kag ang ikalima. O ikapat. Nag-away. Ginawat ko kay siga sugod pa lang to si ate masakit. Gahungit ako kay ate sang lugaw. Nag-away sila. Kuanan daw makarakulol ba gid kay mga sundang gid kay ginangon ang kinakaptan nila. Uy. Gin kadto ako sa kusina kag awaton. Inakigan ko ni ang ika-apat. Pag siya ginakigan ko man ang bunso. Sinabat ako sang bunso nga grade 6 na. Wala kang pakialam. Sabi niya, singgitan niya ako. Ini ating singgit. Tampa. Hindi ko, aday, hindi ako magtampa. Hindi ko ni anak. Buglay na maakusaran ako. Hindi ko bahala ka mo kung hindi ka mo magpaawat. Sabi ko gano'n. Tudo ka daw mo gali isang mga bata. Hindi ako kuwan kay nag-away gani silang doa. Gin, apinan niya ang bunso ya. Gin, bakol ya ang ikaapat sang 2x2 sa likod. Kaya wala sila sing dalaganan nga pa din. Solo ako, day. Nagdalagan di ang ikaapat sa akon. Hindi ako kahambal sa iya ko kalaygay kay si ate gani. Gabato siya. Ara ako ginakigan ni si ate Pil. Daw halos lunukin niya. Magtulog siya. Hindi ako sabi ayaw ko. Kay sabi ko mag-away lang kami ba? Mag-away kayo ako. Siya ako gamay. Gindang ako sa DSWD. Naamo na. Ngayon akid siya sa akon kay naagin pa DSWD ko. Sabi ko, amo nang akid siya sa akon. So baliwala ka mo nagintindihan na isang imong hinablos. Wala kami kaintindihan na. Pero ako, bisan ako tiya, ako gasurrender sa iya. Pero kung magsugat ayan na kami, dahil niya natindog sang ulo, yung nga daway, kapansin sa ako. Nasing ko, sige lang Bisan ganyan, ayaw ko nga magdumot sa iya kay anong makuha ko sina kay kung magmasakit ako, ay sa ako may dipara. Anong natabo ni sa bana sang imo nga hinablos? Sang hinablos ko? Oo. Ang bana yasini, ganitong pangyayari, day. Mama, Lola Bukay, para mag-intindihan na kita siguro, palayo gamay ang imo nga ba sa imo cellphone. Sige po. Okay. Dito sila sa ila baryo. Okay. May duta ni sila nga ginaarkilahan sang engineer. Ang tanan nga makinaryo sang engineer dira sa ila ginabutang. Pero ang engineer nga ini bilang kamag-anak pa namon ini. Sabi ko kay ate, hambala ang anak mo nga singganon niya ang bana niya, nga proteksyonan niya ang mga gamit ng engineer. Kay ang lulo sang engineer nga nakag, ang lulo ta, magsikan-kasin. Sabi kong gano'n. Nahadlok si ate Pil sa umaga diya. Ang gawa nila, ang mga kurodo, ginasa ilupon, ang simito, ginapalastik. Ngayon nagpalastik sila, 20 sakos. Buhay kasi si ate. Sila niya, sinakay na sakos si Daniel, amani. Dalon sa balik ang 20 sakos nga ting-ting ko. Ay, hindi ko ulamid kasi na tudlo sa atin nga na hindi kita magkuhan sa kinawatan bala. Wala kita sa gudni sa atin sa kinawatan. Nagtanggisit. Ate, wala sa nagayon sa iba niya din butang. Pero may nagkanta sa kwansi ang banaya ang gintumpok nga mastermind. Di amutos ang ulihi. Ginluthang ni siya ang banaya. Ginluthang sang sarili niya nga hinablos. Sino patay gid ang bana niya? Oo, dito siya ginsulong sa kalungdihan nila kay makopra sila. Tapos ang ikaduwa yung nga bata ari di sa akon. Singko nga aari ka dis na kay gusto ni lolo makopras kami pero hindi ako kay kung magpopras kami idimanda man kami ni lolo kahuruyan ang kami mag-irinaway. Di diri siya sa akon. Paglutang to kay tatay gintiksan sa sang uto niya. Kuya si tita, ipapagindutang iyan. Sabi niya, pagkabati yan, nagkaripas, nag-shortcut lang sa mga talong kang pag-abot niya, tugahuray, ad na si tatay sa kanyugan. So, balo, nagaliining imo hinablos. Oo, balo na. Huwag man siya naman, ha? Liwat? Wala na, kadamosan sa lagoro niya. Dalag ko na niya mga kabataan? Oo, ari gani, di ang ito, lakat sa kahon. Udlang ko na ang ing bunso grade 7 na.
So may ara na siya bata nga pamilyado na? Oo, ang panganay niya babae, duwa na ang anak. I see. Nag-mention ikaw nga may upod ikaw nga tiyo nyo. Ara pa na siya gyapon, upod mo pa na sa pagpangabuhi subong? Ari sing iya 87 na sa Agosto, pero hindi nakabati. So pero of the night ka mo sa isa ka balay? Oo. Okay. Kung mag-igib na siya sa likod lang ang tubig. Akon sa magkabilaan ko lang nga balikat ang isa-isa lang kagalon. Aha. Ma'am, paliyo-layo naman ang imo nga baba sa imo nga cellphone. Paliyo ha, para klaro kita nga duwa. Okay, sige. So, bale, sang ara na sa ilabalay si ate mo, paano mo sila ni ginabuligan? After nga na hospital, paano mo sila ginabuligan? Sang diri na siya sa akong balay. Sang ara pa siya sa balay sang iya nga of the night sa ilagi dya balay. Of the night sang iya bata. Oh, sang dito sa gamasakit. Pero kada law galibod ako dahil sang baligya ko nga mga kamaron. Kahapit gida ako na pang skulam nila. Ngayon adtan ko to si ate. Katingot-tingot sang pansit balang ara sa kap. Wala singkan, kung wala sing tubig. Singko asin uupon mo tis na wala. Singko diin sila na aywan. Amo nang gamasakit niya kaniwang pangadaan. Wala may nagaatipan. Kung mangihising niya, pag matumba sa sin umamalot-mot kay namamanas siya. Siling ko paano na lang na bahala na ang Diyos, sabi niya, ang arinula ko, butang landa sa dalong sang akong katri kay kumangiha. Ay dugay-dugay sa tin na aday nangihi, dugay-dugay nangihi. Why may nag-atipan gid sa iya. Bali ang upo niya sa balay, mga apo niya, kag bata niya? Kung diin day ang nanay, doon ang mga anak. Tani ang nanay, siling ko, kung niya ang isang daraging ding niya, atipan niya kay ate, pero wala. So isa lang to si ate mo sa iya nga balay? Ginabayaan nila kung adlaw day. Dito nakitaan ko ang sinablos ko nga na dito sa ibang nga balay naga-hapa-hapa sa colton ga touch screen. So hindi nila maatipanan sa maayo ang imo nga magulang. Hindi kay wala giday gay na atipan. Sang diri isa gani kagabi nag-text siya sa akon. May pagod ako, panalas ako sa salas, may tangaban pa ako sa pray nga panghuli ako sa timila sang bangos, may tangaban pa ako sa kamaron. Nag-text siya sa akon, pagod gid ako, pabayaan ko lang na. O sige gid ang ringaring. Pero ang ikaprima nga bata, ari man di sa akon. Gintan ako na lang ang message, sabi nga sa message, kay, kung maabutan mo ako, swerte, kung hindi, sorry, ba na alarma ako. Sabi ko sa apo niya, ko, sinanay mo to. Bakit naghingalong na doon? Malakat ako doon. Mapod ka mong wala. Siging tulong nila. Nagkatakta ako dahil sa mga balay sang guro kag mamukaw. Ma'am, pwede matid ako ni Jason sa guwa. Bakit kahingalo na itong ate ko? Inatid ako ni Jason doon sa balay. Naghintay pag-aant si Jason. Pag-abot tugig ko, bakit? Sabi niya, ginagutom ako. Ang anak mo, intulog niya sa ibabaw. Ay, dito ba ang balay nila mataas? Si ate naghimo lang na kwarto sa idalong. Kay nakuha na siya magsaka ka na ako. Oo. Sinangkon ako, wala na ako ng ngita ako bugas. Din ang talagbasan, din ang kaldiris, napangitaan lang da. Yung lugawan ko si ate. Pag lugaw ko, ay gusto yagin nga lugaw, istisyo bala yung rontok-rontok. Oo. Tapos ko, mangita ka da, mangkok. Nangita ko, mangkok, wala ting kutsara. Sining na, ti wala kutsara, sa napangitaan lang da, kay katambak ang hulugasan. Wala ting may nagapanghugas. Wala kita sakita bisan gabi na nagkuha na lang ako daw kag puksian kag ipilo. Ikuti amo na lang ni kutsara ko kay way gid ako kita kutsara. Tinapakaon ko si ate dito na lang ako nagtunaagahan. Wala sila ga panaog. Bisan gasako ako da si dalong way gid may nagapanag bisan isa. So kaluoy lang galing imo nga magulang, gayti ara man sa babaw ang iya nga bata kag mga apo pero wala sila yaga attender gid. Pati sa pagkaon magutuman siya. Una gutuman gid day. Asan sila niya sa akon sang guro na pamatyag ni ate nga kinanakaadlaw nga gutom niya. Sila niya kay masaylo ako sa puno. Tingko ti ambot kay imo ay lisensya ka. Na nakalisensya na ako. Sila ko, ti ano ko nos na. Sugot man siya. Daso ako naglisensya gid mismo. Sila ko, Diyo, kinanay mo ko, no masaylo to sa akon sa punong. Nabaala da siya. Daw ako pa siya. Ngayon, gintawagan ko naman ang ikaduwa nga lalaki. Doy, sinanay mo ko no masaylo sa punos na ano naman ang kartihan. Di,
Kung masakay kami tricycle, nagsakay kami sa tricycle. Pag panakaw naman data may sigurod nga ginisi po gid na ang klikang sobra isa ka libo pa katutik ang tikal sa akon yung hagdanan. Oo, ginabas niya sang ikaduwa yung ako nga lalaki. Tapos siyang gabi na bahala ako sa inko basi kung mapatay di siya ate paano na lang ni. Sili kay namamanas siya dahil mo namamanas niya. Silingkot kung ano nga ang matabo sa imo, ano ang isiling ko sa pamilya mo, siling niya sa akon. Kahit ganun mo lang sila nga, gusto ko malinong, gusto ko makakain sa tamang oras. Kumang inasiling niya sa akon. Ibig sabihin kayo wala sa ina, di ba napakaumot. So wala sa may nagatatap, hindi siya makakaon sa insakto. Doa aga pa ni bata, yung gamura na adlaw-adlaw sa isa ka adlaw, pinayad ka PIPI ang siling niya sa mga bata niya. Bali sa ara na siya sa imo. Sinanay, sinahuay pagkabalik ko panguros siling na PI na ang ginamit lang. Ano? Tapos ang uli, pinasipan sa si ate, siling niya sa ako, kay mapungko ako. Pidamo na siya tayo sang singaw. Ginasibinan ko siya. Kananda na ako gumagahumpas ang tao niya sa tanan-tanan. Siya ulit yung siling ko. Matuko ako. Hindi ko siya kaya kaya namamanas na siya sa guyan na. Siling ko, hawak ka sa liog ko kay ihan gusto ko ikaw para makapungko. Nagkil ka sa lango siya sa mong kabinanta. Tulo ang lakas ko, nakapungko siya. Pungko iya, naklo ko nibay ang iaamoy na daw sa minteryo na nangoy-ngoy ako. Bakit umiyak ka? Siling ko kasi, iwanan mo na ako, Sino masabi? Wala na ako nagsabi. Sige na lang ang ngoy-ngoy ko, ngoy-ngoy. Dapat, amo na ang lasing ang gapi natin sa ako. Ano mo sa kalaki? Sa ulihin. May bulong man siya nga ginainom. Lola, may bulong man siya nga ginainom? May maintenance man siya? Wala na siya natagaan bulong? Nga man? Wala gani, makalday. Kaya ang ako ni Kispa natanla ko na. Siling ko sa iya tayo, hindi ka na makinakit sa akon ha. Na bakit ko maginakit? Siling ko kasi wala na ako itanda para itilin ang gamot mo. Natanla ko na nga ako yung parte. Pero sila mo dumay duta siya. Nahatag ko sa iya, guys. Dumay duta siya nga gusto mo tani nga ibaligya ang duta para igasto sa iya pero nangindi ang bata niya. Oo, nagsining ako, guys. Wala na ako isa nila. Kung gusto mo ang luti mo ibaligya ta kay Ma'am sa Pinit. Sinaho ko. Kaya gusto niya ate mabuhi pat ani. Ayun din sa hambal niya ang bata niya. Hindi din sigarat. Importante pag panaloblion sa nanay niya, nag-iisa lang. So, ang duta, subong, ara na sa pagpanag-iyas ang bata, kay wala na ang mother. Oo. I see. Asan siyang pagkapatay ni ate. Siyang buhi pa si ate. Nagsulat si ate. Sabi niya, sa sulat niya. Hello? Sabi niya, hello, Day. Oo. Naisulat niya, ginbilin si ate. Ang siling niya, ang tanan ko nga mga gamit, ihatag ko sa kay Bingot. Sabi niya, ngayon napatay si ate. Nadumduman niya ni Bingot ang sulat ni nanay. Pinangita niya, ang sala ng sang mga bata nga ni, ginbasa niya. Pagkakita sang naging submit ang sulat nga to. Tapos nagsiling siya nga, ginbasa niya nga ang tanan niya nga gamit, ginhatag niya sa panganay. Na ba? May apo siya, wala sa anak. Siling niya na. Sa apo nga panganay niya, ibilin ang iya nga mga gamit. Doon Oo, sa panganay nga apo nga, may nga buhi na. So, naakig ang iya nga bata? Oo, naakig ang bata. Ya, sinaba. Sabi niya ba, may apo siya, wala sa bata. Daso, inaway ang bata yan. Nagkantuman di sa ako ng bata yan kag nanugin nga ganyan. Okay. Sige. So, napatayang imo nga utod, kasubo kay tiwa, gin siya na tagaan bulong, wala man siya natatap sang maayo.
Istoryahan ta sa ato nga pagpanumbalik ha. Paano napatigayon ang pagpalubong sa iya? Oras naton, it is now 2:45. Lola Bukay, hindi mo pabutang imo nga cellphone. Panumbalikan ko ikaw pagkatapos lang sa pila kay may importante nga mga pahibalo. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpataman. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Sa kahapon lamang program, 47 minutes after 2 o'clock, balikan taman si Lola Bukay. So Lola Bukay, paano napatigayon ang pagpalubong sa imo nga ate? Ha? Paano napatigayon ang pagpalubong sa imo nga magulang? Sang napatay na si ate dire, gintawgan ko sila. Ay sang wala pagali si maabog to ani ginhawa si ate. Ginsinganan ko ang bata yan, di nga diri sa ako nga. Sili ko, tawgan mo si mga kausad mo dun sa Pakistan, pagkatuon mo di. Sili ko, daw nag-gits ni ate ang buot ko, sing ganon ba? Naging napatawgan ko ng mga apo niya. Sili sa akong kay, sabihin mo, dalon nila ang ila Eloy. Pero mahinan na ang hambal ni ate. Nahungaw na. Tapos, tawgan ko siya, sili ko, yo, kadto ka magibasi din ang ninyo nga abutan si nanay ninyo. Sa doon siyang pag-abot na. Pero sa anong di siya kadaw sa akon, kada pagkaon ko, ginamit lang ko gina sa iya sa akin ko, dahil patawaron mong anak mo kasi kahit anong ugali yan, anak mo pa rin yan. Salawan mo pa rin siya ng galing. Wala sa gasabat. Kung saan gabi na matay na siya. Tama ito nga. Nagsirik nga, way pa mabugtuan ginhawag yung patawag ko pa sila. Pag-abot din nila, banyusan pa nila si nanay nila sa bantala nila ang banan nila. Tapos, gintawagan ko nagalit sila nga, lain na papasya ni ate. Nagpulit pa sila, siling ko, sinsang ikapat. Kasi nung maupuli, kaya panawag na nila sa akong mimi, napasin kung maupuli kay mimi na mahapitan kay nanay. Siling sang ilis na ikaw, na ay, maubra ako to siya kay kung mga lambon ako sa kalamansi. Sige siya bamat man ang ilang. Ako sinamahan labagaan ko. Kita bukas. Sige na niya. Ihipos lang ako. Tapos ang ulit na sila. Paggabi na amarunang pagka. Patay niya ati. Sige, yung masuka na ako. Kahit pila nakagapin pula ko sa ilo. Makapidlit lang ako. Kasi dali lang. Siniganan kong usapan niya. Intahan mo ana si nanay mo. Emerging kayo na siya. Kay matulog ka, simple lang ako, ano lang ka sa bulo. Ipuka ko daw ang isaya ka ba ako. Simplahan kinanan ko, dumatulog ka, nagita ko sa katuyo. Simplahan magduwa ka. Duwa lang sa basi. Pag-simba ko sa abog. Okay. Lola Bukay? Nakamata ako na umay na siya. Pag nagmata ako, ginaalay ko sa tinaano ka na ano ka. Tinalay ko siya, wala na. Nag-higya na lang. Singkot kita, nakakala ko, ikaw ang mahimo sa akin. Kaya wala ko yung mga bata. Kaya di ko una sa akin. Bali, before siya napatay, na-istoryaya pang iya nga bata? Naka-istoryahanay sila? Naka-reconcile sila? Wala. Pag-abot yan, diri, nabuhi pa si ate. Araw ako di sa, may kidin ni ate ang bata. Yan diri sa likod ko. Napamatag na guro niya ate na mamatay na siya. Ginahabuya ang kamot niya nga wala. Hindi rin nagpupa sa bagas ng bata niya. Nagpasalamat ako sa Diyos. Salamat ka Diyos. Ginpatawad ang anak niya.
Pero ang anak ko ay mga patawad. You see. Okay. Pero siya yan, nagpatawad siya. So, bali nakitaan mo gid no, nga gin pabayaan ang imo nga magulang, apisar nga may isa ka bata, tapos may 8 ka mga apo. So, ano ya subong ang imo nga ginakabalakan? Kiti ikaw, wala kaya sang family, tapos nagaisahanon ikaw, dira sa sina nga lugar. And then, at your age, nga ti manog 77, ikaw pa ya gabuhi sa imo kaugalingon, ikaw, gatrabaho ikaw sa punungan, ikaw pa tanan-tanan na nagapulaw bugtaw, and then ginagalibod ka pa. So, anong Wala imo na ako ginakabalakan? galibod. Wala ka nagalibod. Mahina na ako kasi magyakat ako na medyo gabaluktot na ang likod ko. Sino nang nag-aatipan sa punong? Hello, ma'am? Hello, ma'am? Nautod? Nautod kita. Sige, try nato na nga tawagan liwat si Lola Bukay. Actually, last part naman lang kita sa aton diri nga pag-interview sa iya. So kasubo no nga ti sa iya nga edad na nagaisahanon, and then do nagahatag man fear sa iya ang iya nga nasaksihan nga ang iya nga magulang may isa ka bata, may 8 ka mga apo, but yet sang nagmasakit ini wala gid na atipanan sang insyakto kag siya pa no nga may edad na pero nagapanrabaho pa, amo pa ya ang nagaatipan sa iya nga utod. Syempre kung imo utod, hindi mo gid mapabayaan. Alright, check taliwat kung ara na si Lola Bukay, nagapanumbalik siya. So Lola Bukay, okay, sige, wala pa. Palihog na lang ko sa bat dira, Lola Bukay, kay ginatawgan ikaw namon liwat diri. Oras naton, mga kabombo, it is now 2:52 in the afternoon. Kag sa dili madugay, after sang aton nga pag-interview sa kay Lola Bukay, ang aton nga pag-reveal sang aton nga bago nga winner para sa sini nga semana. So check taliwat kung nagasabat si Lola Bukay sa aton nga tawag sa iya para nga matapos naton, ma-close naton ang aton nga pag-istorya sa iya. Ara na siya, Lola Bukay. Hello, Lola Bukay? Well, anyway, mga kabombo, sa sininga weekend, I hope you can find time also, nga makasulat man kag makashare diri sa KLP. Ari na, si Lola Bukay, nagapanumbalik na sa aton nga linya. So, Lola Bukay, nagapamangkot ako kaina, ano subong ang imo ginakabalakan, ano subong ang imo ginakahadlukan, kiti ikaw, nagaedad ka naman, manog 77 ka na, kag nagaisahanon ka lang dira. May upod ka sa imo nga balay subong? Ang ginakabalakan ko na subong nga obra. Ang obra ko diri day. Kabantay ako sa puno nga nagdinsan ko sa taman ko. Ginasustentuhan nila community sa bugas. Pero wala kami sweldo. Amo lang na kami lang gabahog sa isda. Kaya kung wala kakwarta na sila, bayaran din nila ito sa amin. So bale, kamo pa ya ang gabuhi sa inyo nga kaugalingon, wala makamo sa may ginasaligan. Kamo sa imo nga tiyo. Amo na? Ang ano dahil kagagahod to sa akong tido. Siling ko wala man kamo sa may ginasaligan nga iban nga tawo para nga mag atipan man sa inyo or mag-upo dira sa inyo. So kamo pa sang imo nga tiyo, kamo pa ang nagapangita para sa inyo nga pang-adlaw-adlaw nga panginahanglanon? May tangaban kami sa ilog day. Amo nang ginapagastuhan namon sa ibang nga tao nga amo na ang kuha naman sa mga matag-adlaw naman nga kukuan sa pangabuhi. Ginapaubrahan nyo sa ibang nga tawo? Ginasuhulan lang naman nga maplastar ang tangaban. I see, okay. Pero ang imo ginyi nakakulbaan, paano kamo or paano ikaw sa ulihi nga palayo lang, no? Basi kon magmasakit ka man, sino ayhan ang mag-a-attender iya sa imo kay ti wala ka kaugalingon nga pamilya? Ano day, kasi mapalayo ako to kay kagahod sila. Kasi nang daw nagaturo po na balasayang ng mga balatian ko tungod sang sobra ko nga rubo-rubo nga obra, nagatabliya ako, nagapuya, pulaw, hindi ako katulong. Di amon daw nagaturo ka na tanan-tanan. Di amon napulbaan ko akong kuwaon ako sang Ginoo. Paano ni Ang magulang mo to, ara pa man, dito sa Mindanao? Patay na to sa
sa Mindanao. Aha. So bali wala ka man plano, may iban ka pa nga family, di ba? May mga paryente ka diri sa Dumangas. Way ka man plano nga magpauli diri sa ila? Wala. Ang yung video call ko sa ibanda sa Guasi, ang bayaw ko doon sa Mindanao, nag-usap kami, tigil-tugig ko sa iya ang tanan-tanan pati kay ate. Hindi na saylo ka dire, tingko-tigi na utitiran ko pa kayo ay pamabakalang ispan. Kahit gusto sang hinablos ko, iyahon ni, may iya man yung party, dua ka tarya man ang iya kag 700. Ang ako nito hitas man kasi at 2.7 man ni. Kung ako nga niya, kultibado na iya, gubat pa. Pero may napahog niya ako sa bata yung lalaki nga, hindi ko ni mabarigya kay inang mahulog ko na sa ano gani na, sa inang may kaso ba lang inheritance. ano ni kaso niya, mahulog ko na sa ito panawag nila, hindi ako magpati nga mahulog in sa civil case ko, no? Hindi ako yung magpati dahil nga mahulog in sa civil case, ano, yung kaso ini, wala nubliyo ni. May isa o kunduha ikaw kaapo nga ara sa imo, nga close ka mo, nga komportable ikaw? Wala. Wala gid. Gamay pa niyang bata yung nga tungging Balbalya Santos Bordos, mga duwa pa lang katuig. Buhay pa si ate, kinhambal ko si ate, sing ka na si Jo nga ang siliit sa ako nang napatuloy ko man, sabi ko nga, inhambal niya dito, nangakiklas na, sila sinbagpulos ang perso ng bata ko, wala na ako ng iwas. Okay. Pero ang tiyo mo, ara pa, danay pa ka mo dira? Ara siya sa imo poder? Oo, ang sukupod ko subong. Di ko na maglakas niya daw, basta nga man ako nagkapagpagkay, bugbungan sa trabaho. So parehas na ka mo nga mga senior citizens, ikaw 77, siya 80 pila iya edad? Oo. Parehas na ka mo nga may mga edad, mga senior citizens na kamo, so dapat may nagaupod na sa inyo, hindi ba la? Kag dapat nagapahuway na. Pero sa Kaso may Subo, pagkamag-anak man sa dumanggin niya. Kung nagmasakit ako, alam nila nga ginamaltrato ako isang bata niya ate. Alam nila yan. Kaso yung kantuan ako din nila, pag masakit ko, nga dito ako sa dumanggin niya. Nag-upod man ako dito. Sinina sa akon, miniman ang tawag sa akon. Ni sabi niya, nanghimo ka pala sinasang power of attorney. Nga ako ang ilagay mo, sinakaybatuan ko na si Ate Jo. Sige niya na. Ngayon naisip ko kung mamatay ako, ang kinabudayan ko kay Jo, talaga ito mapunta. Naghimo ako sa pero si Bong siguro, no, Lola Bukay, dapat ang imo nga kaugalingon, amo na lang ang imo. Lola Bukay? Oo, siguro dapat kung pangitaon mo lang ang kuwan nga na sa kabinet ko, sabi kung gano'n. Daw nagdako ang ulo niya dahil nagsiling naman siya sa ako nga nagsiling ko ng abogado nga sa wala pa kami mapatay ni lolo niya. Mahimo na kami siyang lead of jail. Wala na. Siling ko, hindi na lang sabi ko gano'n. Ngayon, sige. Sinunog ko to ang power of attorney kasi kung interest lang nila pala sa akin yung kinabudlayan ko dyan. Okay, sige. Lola Bukay, so siguro sa sini nga mga pang-idaron mo, dapat nagakalma ka na lang, no? Hindi ka na yan mag-ugtas. Kag dapat ang wellness mo na lang, ang imo nga pagapanumdumon, pabayin na lang na, no? Kung ano man ina, ang mga inubilin mo dira sa ila, ang importante nga may ara nga nagaatipan sa imo, may ara nga nagaupod sa imo. So kung hindi ka komportable sa ila, pwede ka man, no, makapili from amongst ang imo nga mga paryente to, kay do may ara man nga willing nga atipan sa imo, magupod sa imo, hindi bala. So siguro desisyonan mo. Yung mga nablos ko doon sa Mindanao, kay ang wife ang mga bayring among mga pispaniti yung sa isuyo ko dito kami maano. Okay, sige. So ano subong ang imo nga ginapangamuyo, Lola Bukay, sa imo nga sitwasyon? Ang ginapangamuyo ko ani sa Ginoo nga hindi kahit niya kami ani pagkuhaon pa. Saka niya kami sa gayon na nga mapakinabangan naman ang sinabunan namin siyon. Kaya sa diri wala talaga kami diri. May utang pa na sa ako ang mga hinablos ko nga na may vertigo ako. Ginatawagan ko na sila. Wala man nanggapalaki. Okay. At hindi ako kakita dahil kay ang mata ko may kasarasa.
So siguro, no, oo, i-try Ay, mo banya gid tao yan, ang nabulig sa akon, ang anak ng ihada ko sa kasal, ang nabulig sa akon na makapalisir ako sa mata ko. Yung baligya manamon ang bukid namon. Okay, sige. So, madam, magiging salamat sa imo. Ay nakita sa isang nabilin diri nga oras. Ang ako na lang nga mabilin siguro sa imo nga mientras nga masarangan mo pa, i-settle mo ang inang imo nga mga propiedad kung hindi ka luyag nga ibilin ina sa imo mga kahinablusan kay ti dapat sa sini nga mga tinion gina-enjoy mo na iya ang imo nga pinangabudlayan. So kung makadto man lang sa ila, so dapat nga makadtugid anay sa inyo sang imo nga tiyo kay mas kinahanglan yung ina iya. Hindi bala? So madamo salamat sa imo, Lola Bukay, sa imo nga pag-share sa imo nga istorya diri sa kahapon lamang program. Salamat. May luyag katamyawon? Hindi na lang kayo iway man so sila ka pamati sa panay. Sige. Madamo salamat. Ang ibang may TV amon radyo lang kay sa punong kami gaano. Okay, sige. Salamat kay there you have it mga kabombo. Ang ating nga winner si Lola Bukay sang Palawan, kasubo panumdum mo, no? At your old age amo pa na ang nagakatabo. But anyway, we pray nga kabay nga mahatagan sila tanan sang kasanagan kag in the long run mas pilion nila, no? Ang paghigugma kag pagpalangga sa isa kag isa. Kung ano man to ang mga nagkalatapo, set aside and papangibabawon ang pag-care para sa isa kag isa, ilabi na gid sa mga nakakatanda. 3 minutes after 3 o'clock, madaming salamat sa inyo and especially sa tanan naton nga mga letter senders. Another winner ang aton nga iga-announce. So wala pa sa may mga araman mga istorya, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga isulat and ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Find time to write and share diri sa KLP, especially sa mga wala pa nakaagi nga nagpadalaman sa ilang kasaysayan and discover the feeling kung ano man ang inyo nga mangin feeling ang inyo nga sulat ang ato nga ginabasa diri sa kahanginan. Magasunod na si Tuyang Ermitania, ang Provincial Jail kag ang Dear Diary nga mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo. Congratulations sa ating winner para sa siningang simana. Pag-interview naton next Saturday, May 24. Congratulations sa imo, Lavender, sang 2nd District. Again, Lavender Mom, sang 2nd District of Iloilo. Mga kabombo, madaming salamat sa inyo. Balikay kita on Monday. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.